ko'y sa'yo lamang. Jumitim ako, no? Jumitim. Nag-jomming kasi kami, nag-swimming. Ako nga, hindi nag-swimming, umitim din ako. Yan mo. Palik! Ano na ngayon? Nasaan ang mga viewers natin? Nga. But 780 na pala ako. Hello guys! What's up? Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Maniwala ka lang. Tayong dalawa. What's up, guys? Hey. Oh. Tusok! Ate, yung harang mo. So don't. I need somebody if you love me in my words. See my words. I'll show you love. So don't. I need somebody if you love me in my words. See my words. Blue sky. Bakit yung sa, sa team mo? That I can see lemon tree. I wonder how, I wonder why. In blue sky that I can see lemon tree in my hand. Na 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 na.
Bakuna na ako. Papa Teddy, mega lot shot! Ano ba yan? Wala, nakamute pala ako. Papa Teddy, mega loud shoutout sa'yo, Papa Teddy. Roldan, may jacket ka na. Mega loud shoutout. Thank you, thank you. Baba ka ng bahay mo dyan. Lablabit ko yan. Salamat. Thank you, shoutout. Pasilip lang muna, sabi ni Master. Nasa work ka pa. Shoutout, guys. Long time no see. Hello, partner ni JP. Tamsakdan host. Mega loud shoutout. Mega loud shoutout po sa lahat, sabi ni Papa Teddy. Mega loud shoutout, sabi ni Kaden. Dimples Jose, mega loud shoutout, host. Ayan, madam. Meron ka ng jacket. Baba po kayo ng bahay niyo dyan at lablabin po natin. Dito pa ako sa trabaho. Ayan. Ito yung galing kayo. Partner JP, shoutout. Galing kayo tayo. Dimple, shoutout sa'yo dyan. Baba ka, dikitan kita. Yung mga alagad natin. Mega loud shoutout, madam si Kaden. Sabi ni Roldan. Thank you, Roldan. Katapos niya lang kumain. Ayan na si Ma'am Dimples. Nagbaba ng kanyang tahanan. Guys, maglablaban kayo dyan. Sino may mga lima-lima dyan? Maglablaban na kayo dyan, guys. Master, thank you. Lablabin natin, guys, ang mga nakapin, guys. Magbakas na kayo ng indite. Yung mga mahilig mag-bingo dyan. Lablabin yan si Madam Risa. Si Papa Teddy din, guys. Huwag kakalimutan lablabin. Si Motocheck, guys. Lablabin nyo. Asa na si Madam? Madam Dimples, dito po ako sa inyong tahanan. Sky Shuttle. 164. Sige, ma'am. Ayudan kita, Ma'am Dimples. Manood lang po ako sa bahay nyo. Ayan, nagbaba ng bahay si JP Dark Knight, guys. Lablabin nyo na. Pwede rin kayo magpalitan dyan ng 5-5, 10-10, guys. Busy si Daddy ngayon. Nagmamagic sa akin. Oo nga, Master. Isa na siyang monetize. Iba din, di ba? Mama, dito ako sa yung bahay, Ma'am Dimples. Nood lang po. Thank you, host. Ayan. Ma'am, dikit kalembang lang po sa nakapin at saka yung binababa ko. Lang kayo. Shout out lang kayo ng Indite. Sa mga naboboard dyan, nagpapabingo yan, madam. Kung gusto nyo maglaro, guys, ng bingo. Shout out lang kayo dyan ng Indite. Thank you. So lang man, Ma'am Dimples. Ayudahan po kita. Manood lang po ako. Tutulungan niya ako kasi kaya busy siya. Hehe. Master, sunod ka na, Master. Ngayon lang ako nakauwi. Kakauwi ko lang kanina, guys. Ma'am Dimples, dikit kalembang po. Unang ayuda ko. Ma'am, di na ako magbakas ha. 165 na po kayo. Sir Roland, baba ka ng bahay mo dyan, Sir Roland. Nasa kamay ni Daddy yan, host, sabi ni Master. Thank you, host. Welcome po, sis. Saan na si Sir nakaano pa rin po, naka-play pa rin, sis. Hinihintay ko yung bahay ni Sir Roldan para isabay ko dito na dikit kalembang. Kumusta na, Master? Magpapaturok na ako bukas. Back to work muna. Ayan, sana si Sir Roland. Mamaya na lang siya. Kasi ayudahan ko si si Madam Dimples.
Sabihin mo, bakasan ka na, host. Haha. Tamsakdan sa nakapin, host. Ayan. Ma'am Dimples, dapat nagbakas ka ng Inday test. Nagpapabinggo yan, madam. Madam Dimples, pag boring ka, madami din taga Hong Kong. Mga kababayan natin. Ma'am Dimples, pangalawang ayuda sa'yo, ha. Nood lang ako. Para sigurado may balik, sabi ni Master. Ayan sa Roldan, idikit ko to sa'yo. Itong pangalawang ayuda ko kay Madam Dimples. Sa Roldan, dikit kalembang mo naman yung nakapin. Bakas ka lang dyan ng Inday test para alam niya po na para alam niya po na galing kayo dito. O baka nadikitan nyo na yan, si Madam Risa K. Ayan, si Motocheck, andyan po siya, lablaben. Idaan ko to sa'yo, Sir Roldan. Ayuda lang ako kay Madam Dimples. Musta na, Master? Dimple, susedan na po, sabi ni partner ni JP Dark Knight. Ayan, JP, baba ng bayan mo dyan at idaan ko rin tong alagad ko. Paeng! Mega lot shoutout, Paeng! Yahoo! What's up? Mega lot shoutout. Ito pa rin! Sabayan mo na si DJ Jonah sa Gano Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Dan na host kay Roldan, sabi ni Dimples. Ayan. Salamat. Yung may mga alagad dyan na 5, guys. 5, pwede kayo magpalitan. Idaan ko to sa'yo, Kuya Roldan. Shout out pa Engchu. Masarap na ulam. Sana all. Dan na po ako kay JP Dark Knight Full Pack, sabi ni Roldan. Paengchu, may galad shoutout. Ayan, si Tacy. Ayan, si Mother Kaden yan. Ayan, Kuya Roldan, dikit ka lembang sa'yo. Nag-live din po kayo sa Roldan. Daan po ako sa inyo pag Awan tao tabahir niya. Tanungin mo nga siya, manakalib ako. Ayun, Victoria, 321, Roldan. Megala shoutout din po, sabi ni Paengchu. Salamat. Wala pa po, madam. Nana Honey, Megalat, shoutout. Hello, Nana Honey. Hello. Good evening. Shoutout. Hello, Madam Alma. Ayura Vlog, Tamsak host. Pa-jacket. Ayan. May jacket na po kayo. Thank you. Jesusa Quintas. Good evening, host. Hello, Madam. Megalat, shoutout. Good evening po, baba po kayo ng mga bahay-bahay, madam. Alma, hello host. Hello, Madam Alma, baba po kayo ng bahay para idaan na po natin kung ayuda natin. Shout out po. Ayan. Kuya Roldan, dyan ka lang ha. Ayudahan kita. Yan si Ma'am Jesusa. Ma'am Jesusa, dinaan ko na po ang mga alagad ko sa inyong bahay ha.
Love guys. Mami Susa, dito ako sa iyong bahay. Mami Susa, pag di niyo pa dikit kalembang yung nakapin, shout out lang kayo dyan, Inday Tess. Sa mga gustong mag-bingo dyan guys, dikit kalembang niyo yan si Madam Risa K. Pinakamababang price niya ay 200 pesos Gcash. Ayan, pabisita bahay ko host. Ayan, Madam Alma. Dito ako sa iyong bahay, 721. Dikit kalembang madam sa ating alagad. I-refresh ko lang ng 3 times ha. 7223. 723 ka na. 7223. Full pack na sa nakapin host. Sabi ni Ma'am Alma. Ma'am Alma, magbakas ka dyan, Madam Alma, para balikan ka niya. Nagbibinggo yan, Madam. Nagbibinggo yan, nakakatuwang makipaglaro. Dikit na ako sa iyo, host. Ayan. Dan na po kay Jesus sa Quintas full pack. Ayan, Kuya Roldan, baba po kayo ng bahay. DJ ako, ma'am ha, may kausap lang. Sige lang, Sir Paengchu. Guys, dikitan nyo rin si Paengchu. Nag-live stream din po yan. Jesus lang na ma'am, sabi ni Ma'am Alma. Ayan. Guys, baba lang kayo ng bahay dyan ha. Mag-ayuda tayo. Babaan nyo lang yung mga mansion nyo dyan, guys. At itamsak natin yan. Dikit kalempangin natin. Sa Roldan, wala po kayo ng bahay. Sana si Ma'am Dimple. Nanahani. Thank you, Nanahani. Risa Kaidan na, dating dikit. JP Dark Knight, dito po ako sa inyong bahay, JP. Daan ko itong aking alagad ha, JP. Dan din po kay Alma Ayura Vlog Full Pack, sabi ni Kuya Roldan. Padikit, sabi ni Madam Alma. Yan, Madam Alma, idaan ko po, Ma'am Jesusa, idaan ko po yung aking alagad dito. Maglablaban kayo dyan, guys. Sino ang may 5-5 dyan na alagad? Magpalitan kayo guys, 5-5 na alagad, manood ng 1 minute, dikit kalembang, tamsak lang guys. Hello MC Vlogs 8HK, hello sis, tamsak na. Ayan, madam, meron na po kayong jacket, salamat sa inyong padaan dyan. Jolas, hi Jolas, shoutout, ay may jacket ka na Jolas. Sir JP, dikit kalembang po sa aking alagad, salamat. I-refresh lang natin yung yung menu ha, para Jolas, hello, shoutout sa iyo dyan, Jolas. Kumusta na? Madam Bet Dumlao, may galot, shoutout. Kumusta naman, Bet? Alright, thanks, Ma'am Tef. Welcome, guys. Guys, baba lang kayo ng bahay niyo dyan. Nag-ayuda tayo. Sana, Ma'am Bet, shoutout guys, dikit kalembang niyo si Madam Bet Dumlao guys, Bet Dumlao, dikit kalembang po. Magbakas po kayo sa kanyang tahanan. Okay lang Ma'am Tef, salamat sa po, welcome sa GC, sabi ni Jolas. Welcome po. Sir JP, Sir Jolas, baba lang po kayo ng bahay, Sir Jolas, para idaan natin to. Cindersrella, mega lot, shoutout Madam Cindersrella. Mami! Dan na host kay Jesusa, sabi ni Dimple. Sis Dimple, baba ka ng bahay, please. Tamsak Dan. Salamat, mami. Thanks po, host. Balikan ko sila lahat. Ayan, guys. Guys, dikit kalembang Bet Dumlao, ha. Bakas lang kayo sa kanya, please. Magbakas kayo sa kanya. Asa na yan? Ba't ang tagal kung magbaba ni night boot? Tita Monet, tamsak host. Tita Monet, mega lot, shoutout. Good evening. Ayan guys, si Madam Bet Dumlao. Dikit kalembang lang po. MC
Saka na ako sa salo ng ayuda host. Tambay lang, sabi naman MC. Salamat, Ma'am MC. Asa na si Ma'am ano? Ma'am Dimples, baba ka ng bahay mo dyan. Guys, dikit kalembangin niyo rin si Mami Cinderella. Taga-Japan din yan, guys. Love-lovin din po ang kanyang channel. Luto ako, host. Kinig lang muna ako. Ayan. Salamat po. Tacy, ayan. Hello, bye. Sabi ni Jolas. Jolas, baba ka ng bahay mo dyan at love-lovin natin. Megala shoutout. Cinderella. Sabi ni Tacy, Flopo. Yan si ano Kaden, guys. Alagad niya yan. Baba lang kayo, guys. Dikit kalembang po ang nakapin at mga binababa po ni Inday Tef. Yan, si Mami Cinderella, lablabin. Si Madam Risa Kay, lablabin po at Bet Dumlao. Papa Teddy, huwag kakalimutan. Ayan na. Jolas, dito po ako sa inyong bahay, Jolas. Manood lang ako ng iyong ano, ng iyong vlog. Dikit kalembang natin to. Dan host kay Tita Monet. Ayan. Thank you. Sis Dimples, baba ka lang ng bahay mo dyan. Sir Roland, baba lang po kayo ng bahay. Maglablaban kayo dyan, guys. Dan kay Taurus Pulpa. Kuya Roldan, baba ka ng bahay mo para idaan natin ito, please. Jolas, dikit kalembang. Ang ating alagad, i-refresh lang natin. 731 ka na. Ano kanina? 730 ka ba? Good afternoon. Good evening, Madam Janisa. Hindi po, Madam, busy sa work. Naipagdikitan ka, di ba, bye? Tag-5 lang, Jolas Fishing Adventure. Ayan, guys, yung may mga 5-5 dyan, balikan kayo. Sis Janisa, mega lot shoutout, Sis Janisa. Guys, love-loving nyo yan sa Madam Janisa Mini TV. Ang ating generous friend. Ayan. Sis Dimples, baba ka ng bahay dyan, Sir Roland. Sis Janisa, kumusta na? Good evening sa iyo dyan. Guys, love-loving nyo naman na yung nakapin, si Ma'am Janisa Mini TV, please. Pa-love-love naman. Asan yung bahay ni Kuya Roland? Kuya Roland, baba ka ng bahay mo. Ma'am, 730, salamat sa iyo, ma'am. Sabi ni Jolas. Harang, thank you, partner ni JP. Salamat din kay Den, sabi ni Janisa. Guys, bakasan nyo lang, Melanie Escalante, shoutout. Ayan, guys, dikit kalembang nyo lang yung mga binababa ni Inday Tef, guys. Si Jennifer Vlogs, mayroon yung live streaming bukas, umaga, 8. Si Madam Risa Kay, nagpapabingo yan, guys. 200 pinakamababang Gcash na premyo natin. Dan sa nakapin, Ma'am Tef, full pack, sabi ni Jolas. Thank you, Jolas, sa pagdikit kalembang kay Madam Janisa. Dan lang ho, sabay naman Melanie. Madam Melanie, thank you. Guys, dikit kalembang lang sa binababa ni Inday Tef. Still on vacation, sa isla kami kaya mahina ang net, sabi ni Ma'am Janisa. Okay lang, Ma'am Janisa. Sis Janisa, thank you. Ayan, guys, dikit kalembangin nyo na yung nakapin. Si Ma'am Janisa yan. Asan yung bahay nila, ano? Baba po kayo ng bahay, Sir Roldan, at saka ano, Totoy, tulpak, katamsak lang po. Totoy, tulpak. Shoutout, pasensya na ha. Hindi ko nabasa yun agad. Ayan. Sir Roland, baba po kayo ng bahay. Bet tamsak dan. Sabi ni Mami Cinderella. Guys, love-loving niyo si Mami Cinderella, guys. Pwede kayo niyang tulungan sa ano, sa WH at saka si ano, si Sis Janisa Mini TV. Ayan, guys, dikit kalembang kay Mami Cinderella. Dikit kalembang lang din kay Mami Cinderella nakapin. Dan kalembang all Yita, Monet, pasukli po, sabi ni Tacy. Flopo. Kay Mami Cinderella
Cinderswella, dikit kalembang lang po, nakapin. Thank you. Bet Domlaw, huwag kakalimutan, dikit kalembang. Si Madam Jenny sa Mini TV din, guys. Binababa ko yan. Jenny sa Mini TV, lablabin po. Andyan din po si Papa Teddy. Lablabin po ang Papa Teddy natin. DJ Jonel Tagaino. Ng ating moto check po. Guys, baba kayo ng bayan para maayudahan natin. Dikit kalembang lang kay Mami Cinderswella. Nakapin si Mami Cinders. Jenny sa Mini TV, dan na po. Sabi ni partner ni JP, dan na kay Beth Domlaw, pulpak. Sir Roldan, baba ka ng bahay mo, Sir Roldan. Oy, para malablog natin yan. Dating dikit kay Ma'am Cinders at Ma'am Risa K. Sabi ni Paeng Chu. Salamat, Paeng Chu. Ayan, guys. Ang bilaba ni Inday Tef. Huwag kalimutan. Dikit na po ako kay Nikki. Sabi ni Ma'am Jenisa Mini TV. Thank you, Madam Jenisa. Huwag kalimutan si Mami Cinderswella, guys. Si Mami Cinderswella, love-loving niyo naman. Dan kalembang all kay Beth Damlao. Sabi ni Tacy Flopo. Kain muna ako, ma'am, ha? Sabi ni Sir Jolas. Thank you, Sir Jolas. Kailan kaya tayo magkita-kita ulit sa ating, pabingo ni Madam Risa? Ayan, guys, nababa ng bahay si Jolas. Bakasan nyo lang po. Bakasan nyo lang po siya. Sana bukas na, ma'am, no? Oo nga, Sir Jolas, no? Bukas sana. Kasi maayos na tayong, mag-co-host. Kasi may, nakauwi na ako. Dito na yung laptop natin. Nung nakaraan kasi cellphone lang yun. Wala pa akong headphone. Bahay ng kaibigan ko. Guys, huwag kalimutan, ha? Si Kaden, Buttumla, Madam Risa Ketchak, si Jenny sa Mini TV. Maganda ikaw pa rin, co-host, ma'am. Sabi Sir Jolas. Sir Jolas, mahina nga yung boses natin na nakaraan kasi naka-cellphone ako. Wala pang headphone. Ang ingay pa ng mga alaga ko. Sana, pag magaling na yung baby ni Madam. Daghang salamat, Jolas. Daghang salamat sa imong tanan. Dark Knight Channel, dikit kalembang po sa'yo. Sabi ni Ma'am Jenisa Mini TV. Guys, si Madam Jenisa Mini TV, lablabin niyo po yan. Ang ating generous friend. Pag kayo, guys, Grand LS kayo. Generous yan, si Madam Jenisa. Nag-sponsor yan. Dikit kalembang na ba kay Madam Cinderswella, kay Mami Cinderswella, guys? Lablabin. Dan na po nakapin, Madam Pulpak, sabi ni Roldan Eresma. Thank you, Roldan. Si Sir Roldan ay magbuka talaga ng bahay. Sir Roldan, baba mo naman yung bahay mo dyan, please. DJ Jonel Tagaino. Ayan si Dark Knight. Dan na sa'yo si Madam Jenisa. Guys, huwag kalimutan na Jennifer Vlogs at saka Jenisa Mini TV. Si Papa Teddy andyan po. Si Madam Cinderswella nakapin yan. At syempre ating Madam Risa King. Cinderswella, dan tamsak dating dikit, sabi ni Dark Knight. Ayan, Dark Knight. Dan na sa'yo si Madam Jenny sa Mini TV. Madam Jenny dan na sa iyong premiere. Guys, tamsa ka ng premiere ni Madam Jenny Guys, baba kayo ng bahay dyan. Sinong may 5-5 dyan? Pwede tayong magpalitan. Pwede kayong magpalitan dyan, guys.
Asan na si Sir Roldan? Sir Roldan, baba mo naman yung bahay mo dyan, Sir Roldan. BG, sabi ni Mami Cinderella. Thank you, Mami Cinders. Ingat-ingat kayo dyan. Thumbs up host kay Papa Teddy, Madam Dimples. Asaan ka na napunta, Madam Dimples? Nawala po ako. Hinahanap ko po ang inyong tahanan. Hapunan kami with Atienza fan in Japan. Shout out sis Jamie. Arcons, hello Arcons. Ay nabuo na kanyang vitamin shake say ho. Salamat. Guys, huwag kalimutan na dikit kalembangin ang nakapin at ang mga binababa ni Inday Ter. Maluoy kayo, maluoy. Hello po sa Arcons. Arcons, hello, shoutout. Andito ako sa iyong bahay, Arcons. Dikit kalembang sa iyong premiere 24 hours. Dikit kalembang, Arcons, sa aking alagad. Premiere pala yung Arcons. Ina vlog. Mega lot shout out Ina. Yahoo! Ina, shout out. Madam, kumusta na? Kailan tayo magkita-kita sa bingo ni Madam Luisa? Tama ba ako? Si Madam Ina ito? Madam Ina, bingo na? Nako, may sakit ang princess, kaya hindi nakapag-live si Madam Risa. Guys, padikit kalembang ako kay Madam, Mami Cinderella, taga-Japan din yan. Lablabin nyo na yan. Pag nag-run LS yan, guys, magpabingo din yan. Malay nyo, di ba? Hindi lang bingo. Dan na po kay Bistag. Babad, iwan bakas, nalidikit. Sa Roldan, baba ka ng bahay mo sa Roldan. Uy. Tamsak. Di ko alam host kung kailan naman bingo ni Madam. Salamat, Madam Ina. Mega shoutout, Roldan, sabi ni Ina. Ayan. Guys, huwag kalimutan, Ginisa Mini TV. Lablabin niyo po. Mega shoutout kay Ina Vlog, sabi ni Roldan. Guys, Ginisa Mini TV, dikit kalembang lang po. Andyan po siya para maglablab din. Si Madam Cinderella, andyan din po nakapin. Huwag kalimutan, syempre ang ating Madam Risa Kay. Lablabin din po. Ina. Mega siya secretary. Kay din. Madam? Congratulations ha. Sana all panalo sa bingo. Jennifer Vlog, dan. Thumbs up, dating dikit. Madam Ginisa, dito ko sa iyong binaba. Panoorin ko, Madam. Pero napanood ko na to sa sa isa ko. Panoorin ko ulit, Madam Ginisa. Guys, lablabin nyo yan sa Madam Ginisa Mini TV. Nagsusukli po yan. Legit po yan. Ayan, sa Roldan. Kay Roldan, daanan ko yung sa'yo, ha? Kay Cinders alagad ko. Dikit na, sabi ni Madam Ina. Madam Ina, may channel ka. Baba ka ng bahay mo dyan, Madam Ina. Lablabin din natin. Harang, sabi partner ni JP. Naku, si JP, parang kanina pa nasa harang. Sir JP, pumasok ka na dyan. Sir JP. Aba, malanggam ka na dyan. Hello, Sams. Tamsakdan. Hello, Sams. Ayan, meron ka ng jacket, Sam. Shoutout. Sis Ginisa, dito ako sa ibibing ka, ha. Hello, Sams. May jacket ka na. Guys, nadikit kalembang niyo na si Madam Cinderella. Ina, baba ka ng bahay dyan. Sundan ko na lang mga bakas nila. Host, busy pa, sabi ni Madam Bet Damla. Thank you, Madam Bet. Guys, naglabi yan si Madam Bet Damla at saka si Madam Cinderella. Nagla-live stream yung mga yan. Si Madam Ina din, lablabin niyo nagla-live yan. Ayudahan kayo niyan. Sams, nagbaba na kanyang bahay.
Ayan ang host bahay ko. Ayan. Sige, Madam Ina, lablabin natin yan. Sam, saan ba na kayang tahanan? Sa Gyno Remix. Asa na yung bahay ni Madam Ina? Oy, parang nawala ako, guys. Everybody needs a soul. Ito sa that's man. Ina, dito na ako, sis. Si Ma'am Ina, swerte, oh. Sa kanyang bingo. Sana all. Kalembang lang po para LS ko. Ay, dahan. Kupo kayo. Naku, makapunta nga sa bahay mo, Madam Ina. Pahingi po ng ayuda doon. Madam Ina, dito po ako sa yung unboxing, stainless steel, manual fruit juicer. Ay, sana all. Na all, Madam Ina, na all. Annalyn Galendez, mega shoutout, Annalyn Galendez, yahoo. Guys, dikit kalembang yun ang nakapin. Ina vlog, dikit kalembang po sa'yo. Sabi ni Ma'am Jenisa, yan, sis Ina, dyan si Ma'am Jenisa Mini TV, binababae ni Nightboat, yan ang kanyang bahay. Annalyn Galendez, sa baba na kanyang tahanan. Nako, nasayang yung 500 ko, panalo nun, na void. Kaya nga, ma'am, wala ka kasing bakas. Next time, bakasan mo ng marami, madam, para solve ba? Sayang na, madam, no? Naging bato pa. Harang puho, sabi ni Madam Jenisa. Saan yung bahay ni Madam Ina? Oy. Guys, baba kayo ng bahay dyan. Sams, nandito ko sa yung bahay, Sams. Ang iyong mansyon, among the dialects, Bisaya lang ang naitalas sa Guinness. Wow, sana all. Daghang salamat, oy, sa inyong sa Roldan, Roldan na po kay Jenisa, Mini TV, sabi ni Roldan. Dan kalembang all, ma'am, Ina, sabi ni, Ana Sky. Yan si Kaden, guys. Guys, lalabing si Ma'am Jimmy sa Mini TV. Andyan lang siya sa sa Nightboat. Binababa ko po yan. Invited. Dikit kalembang, Ma'am Sams. Ayan si Kuya Roldan. Kuya Roldan, dito ulit ako sa iyong tahanan. Sarap naman ng pagkain niya, no? Kuya Roldan. Solve na, no? Kuya Roldan, dikit kalembang ulit sa iyong tahanan. Sana si Sis Dimples? Sis Dimples. Baba ka ng bahay mo dyan, Sis Dimples. Asa ka na, asa na. Guys, huwag kalimutan si Cinderella nakapin. Dan na po sa nakapin host. Sabi ni Ma'am, Mrs. Jenisa. Partner ni JP Dark Knight. Ayan, lablabin nyo rin guys yan. Baba nyo po ang mga bahay-bahay nyo. Please, para maakyat ko po. Harang, sabi ng Atienza family. Yahoo, Sis Jamie. Shoutout. Dan ka lang mga kapatid. Sabi ni, ni Ana Sky Paul kay Roldan Eresma. Guys, lablabin nyo to si sis Jamie. Palablab naman ako, guys. Sis Jamie. Guys, lablabin nyo yan si Sis Jamie, guys. JP Speak Tamsak host. Thank you sa yung patamsak JB Speak TV1. Napaka-short po ng pangalan ni Sir JB. Pwede JB na lang po. Sir JB, baba po kayo ng bahay para marablab natin yan. Guys, at yan sa family in Japan, nakapin po, lablabin niyo po. Palablab naman please. Megla siya, sisinda. Salamat is Jamie. Shout out. Naka-duty ka ba?
Guys, si Atienza family nakapin yan, guys. Love-love niya yan. Anas kay Paul, mega loud shout out to Sok. Sabi natin Jennifer Vlog. Mia Sis Jennifer, shout out. Naku, parang may papaos ata ko nito ah. Day of sis. Naku. Sis Jennifer Vlogs. Mega loud shout out. Sabi ni Sis Atienza family. Guys, yun sa Mini TV, huwag kakalimutan Jennifer Vlogs. May Grand LS yan, guys. Love-loving nyo. At yan sa family, nagla-live stream din yan. Si Mami Cinderella din, guys. Si Jamie, mega loud shoutout. Pasmado mag-type, sabi ni Sis Atienza. Tamsak babad, sa pabinggo ni Madam Risa K. Iwan bakas dating dikit kalembang, sabi niya Roldan. Thank you. Dan Sukli Gini sa Mini TV. Ayan. Kain tayo, host. Standby lang ako. Thank you, sis. Enjoy eating. Sis, ina-ina saglit ha. Palitan ko lang to. Guys, love-loving nyo ang ating Atienza family, ang ating Jennifer Vlogs. At ating Sis Jenny sa Mini TV. Mega lang siya, ina-ina. Sabi ni Atienza fam in Japan. Anong ulam mo, Sis Jamie? Bekenemen. Sis Jennifer Vlogs, kumusta ka na? Naku, ngayon ako nakauwi. Laing, take out sa lakad kahapon, no? Sarap. Sana all. Dan Kalembang at yan sa family in Japan, sabi ni Anas Kai. Guys, si Atienza family, nakapin yan guys ha, hindi ko na binababa ang kanyang kanyang bye. Si Cinderella guys, si Cinderella, love din po yan. Mega loud shout out to Atienza family, sabi ni Ina-Ina. Sis Ina-Ina, baba ka ng bahay mo dyan please. Anas Kai, on the way si Climo, salamat po. Nako, sis, ano yan, sis Kaden yan. Kay Mother Kaden, anong pakbat at pritong tilapia? Ako, pakbat pritong tilapia. Ay, sana all. Guys, si Jennifer Vlogs magkakaroon yan ng Granel S. Magpapalaro din yan, guys. Dikit kalembangin niya yan si Madam Jennifer Vlogs. JB, speak baba ka ng bahay mo dyan, please. Ayan na si Ina-Ina. Sis Ina, dito ako sa iyong tahanan, ha? JB, baba ka ng bahay mo dyan, JB. Guys, dikit kalembang lang kay kay Atienza family. Nagla-live stream yung mga yan, guys. Cinderella. Si Ina-Ina, guys, nagla-live stream din. Sino pa nagla-live stream dito? Taas ang dalawang paa na may patay ang kuko. Char lang. Rob Aris, hi po. Tamsakdan po. Hello, Rob. May jacket ka na. Ayan. Baba mo na ang yung ibababa dyan. At lablabin natin. Sis Ina, dito ako sa yung bahay, ah. Sana si Kuya Roldan, baba mo na yung bahay mo dyan. Oy. Guys, betdom lang. Nagla-live stream din. Lablabin nyo po. Rob, meron ka ng jacket dyan, Rob. Baba mo na yung tahanan mo dyan at lablabin natin. Dikit kalembang tamsak lang kay host, please. Sis, ina-ina 3 minutes. Dikit kalembang sa ating alagad. Refresh. Kung wait time. Thank you, host. Ayan. Rob, dito na ako sa iyong tahanan, Rob. Hinuhubad ko na ang iyong tahanan. At yan sa fam, dan tamsak dating dikit, sabi ni JP. Yan. JP, baba ka ng bahay mo. Salamat, JP, ah. Rob Aris, fertilizer on the green. Asan ka, Abu Dhabi? Nasaan ka, Rob Aris? Salamat, host. Nasa Abu Dhabi ka ba, Rob Aris? Ayan na si JP. Nagbaba ng kanyang bahay, guys. Guys, huwag niyo kalimutan yung nakapin, ha. Daanan niyo naman, guys. Oy.
Tapos bakasan nyo doon ng malaking indite. Dan po kay Jennifer. Dubai po host. Oh, okay. Ay, may ano na sila. Mayroon na silang golf area sa Dubai. Kala ko nasa Abu Dhabi ka. Naalala ko. Kala ko Abu Dhabi to eh. Bro, baris dito ko sa yung baya. Dikit kalembang lang. 650 ka. 651 na. 651. Dikit kalembang ka lang dyan. Ay, oo nga pala. Ikaw yung may metro, di ba? Ikaw yung may metro na tinanong ko, kumusta naman na ang amoy sa metro? Si Kaden pala, anas kay Paul. Thank you, mommy. Jovar Valencia. Mega shout Jovar. Guys, dikit kalembang yun si Jennifer Vlogs. Meron siyang graneles at saka pa-games. Genisa, guys. Genisa Mini TV. Huwag kakalimutan. Nag-sponsor po yan sa ating pag-Gran LS. Ang ating Betdom Blanc. Nag-live stream yan, guys. Hingan niyo siya ng ayuda doon. Dan Kalembang All JB. Dan na po sa nakapin-host. Pasukli na lang po. Thanks. Sabi ni Rob Aris. Ayan. Huwag kang mag-alala, Rob. Andyan si Atienza family. Dan kay Atienza family pulpak. Sabi ni Roldan. Thank you, Roldan. Sa padikit Kalembang. Ayan si Roldan. Dito ulit ako sa yung tahanan, Roldan. Kuya Roldan. Sana all. Abroad ka. Rob Aris, thank you sa yung patansak dyan, Rob. Dikit kalembang ulit sa'yo, Roldan. Pulpak to pulpak. Nood, dan nood, ganyan. 325 ka na. Mami Cinderella on the way, Roldan. Ayan. JB, ayan. JB, daanan kita. Sulit lang, ha. Maganda sila. Puso ko yung nabihan. Naku, ang dami ata nating mga taga, Middle East ngayon. Rob. Ay, JB pala. JB na taga Kuwait. Sir JB, kabayan. Kabayan, dito ako sa iyong bahay, ha. Ina-ina. Dandikit, Rob. Sabi ni Ina-ina, guys. Manang Liza, magandang galang shoutout po. Kumusta Manang Liza? Baba po kayo ng bahay dyan, Manang Liza. Salamat po. Tusok, daghang salamat Manang Liza. Maayong gabi sa imong tanan. Ice Tray, 8DS, hello host. Hello Bugs TV, thumbs up. Jacket po, ayan. Ayan, may jacket na po kayo. Salamat. Guys, dikit kalembang lang sa nakapin at binababa ni Inday Test, please. JB, ayan. JB, dito ko sa yung bahay, ha. Yung 4K pusta. Sana all may 4K na pusta. Harang. Guys, huwag kalimutan Genisa Mini TV, Jennifer Vlogs. Parating po ang kanyang grade sa kanyang birthday. Manalisa. Pamahal, andito, balikan ko rin, salamat. Baba ka bahay, ma'am. Dikit kalembang sa nakapin host. Sabi ni ma'am, Genisa Mini TV. Ayan. Guys, love nyo si Genisa Mini TV, guys. Ina-ina, okay na po sukliting. Sabi ni Rob Aris. Rob Aris. JB, andito ako sa iyong bahay, ah. Dikit kalembang sa iyong mansyon. Dikit kalembang sa iyong mansyon. Salamat. Hello, Del, a.k.a. Hello po, Madam. Tamsak po. Ayan. Del, ayan na ang iyong jacket. Salamat. Mega shoutout sa iyo dyan. Si Manang Lisa. Roldan Eresma, pulpak dan. Sabi ni Mami Cinderella. Hello, Juvar, Genisa, Kalembang all. Sabi ni Juvar, shoutout.
Road to 1K po. Ayan. JV speaks. Dan na. Pasukli na lang. Sabi ni Rob Aris. Juvar na po ba ng bahay? Del AKA. Harang. Sabi ni Anas. Del AKA. Dikit kalembang sa'yo. Dikit kalembang sa'yo. Salamat. Nakamute pala ako. Oy, saglit lang guys. Naka-Diyos ko. Sorry po. Ina-ina on the way. Ayan. Juvar, Manang Lisa. Ayan. Pasensya na guys ha. Nakamute pala ako kanina po sa salita. Terry Torres, Robaris. Ayan. Mega lang shoutout. Asa na si Terry Torres? Ina-ina. Ayan guys. Harang. Si JP puro harang na lang. Hello, Carlo. Hi po. Yay. Carlo. Ayan, Carlo. Mayroon ka ng jacket dyan. Shoutout. Newbie po. Ayan. Baba ka lang bahay. Hello po guys. Sabi ni Del AKA. Sa bahay nga ni Mami Kayden puntahan ko. Ibang ninja. Sabi ni Sis Atienza. Ito na ang anak ulo. Ayan na guys, si Anas Olop, yan si Kayden. Mega lang siya sa lahat. Tulog muna ako katapos lang. LS. Ay, Territory, shoutout. Hindi na ako nakadalaw sa'yo kanina kasi kararating ko lang kanina. Nag-orlog. Guys, huwag niyo kalimutan si Jennifer ha. Si Atienza family guys, binababayan. Yung Madam Risa K, huwag kakalimutan guys. Ina-ina pulpak. Ayan, Manang Lisa. Baba ka ng bahay mo dyan, Manang Lisa. Ayan na, nagbaba ng bahay si Manang Lisa. Manang Lisa, dito po ako sa inyong bahay. Panoorin ko po. Manang Lisa. Salamat, Manang Lisa. Ina-ina vlog, thumbs up, dan. Sabi ni Mami Cinderella. Salamat po. Dan ka lang mga natin sa family in Japan. Sabi ni Kayden. Salamat ho. Ayan.
Asa na? Ay, ang bilis. Sis Ginny, guys, si Sis Ginny sa Mini TV, huwag kakalimutan, guys, ha. Pirisita, mega love shoutout. Tamsak host, Pirisita. Ayan, may jacket ka na, sis. Shoutout. Guys, huwag kalimutan si ano ha, Jennifer Vlogs dyan. Ating atiyan sa Family and Mother Cinderella. Perisita, mega lang siya, sabi manang Liza. Tamsak sa nakapinho, sabi ni Sis Janisa. Guys, si Janisa, Mini TV, binababay ni Nightboot. Palablab naman ako, guys. Bikini, man. Perisita, sis, baba ka ng bahay mo dyan. Manang Lisa, dito po ko sa inyong bahay, Manang Lisa. With ano to? With harang. Idikit ko din to, Manang Lisa, ang aking alagad. Hinarangan ko po kayo. Rob Aris, dan na po sa nakapin. Rob Aris, baba ka ng bahay mo dyan. Ayan guys, padikit kalembang din kay Manang Lisa. Nakapin po siya, nakapin. Palablab po. Dikit kalembang Manang Lisa. Sa aking alagad, salamat po. Partner. Ayan. Dan Pulpak sa nakapinho, sabi ni Perisita. Thank you, Perisita. Ayan, si Anas Olop na baba na kanyang bahay, guys. Dating dikit po sa nakapinho, sabi ni Rob Aris. Ayan, salamat. Ako, inikot na rin pala ni Rob Aris. Perisita, baba ka ng bahay mo dyan. Ina-ina, baba ng bahay para maayudahan. Sorry si Kuya Roldan, hindi na nagbaba ng bahay. Guys, dikit kalembang niyo si Jennifer Vlogs ha. Meron niyang graneles. Liza Jane. Dan kalembang sabi ni Jovar. Taglibag. Hello, Taglibag. Taglibag. Taglibag, may jacket ka na, Taglibag. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host, please. Taglibag. Dan kay FC Tamsak Babad. Sabi ni Roldan. Roldan, baba ka ng bahay mo dyan. Jennifer. Usok dating dikit. Mel na babangis. Tita Mel. Shout out. Yahoo. Bog po. Hindi. Bag. Sorry po. Tagli. Huwag ko nang ituloy. Katulad nga po ng sinabi niya. Ayan na po. Tagli. Andyan na yung jacket. Salamat. Jovar. Bahay. Baba please. Salamat sa mga Lisa. Kumusta host? Kumusta na sis? Shoutout sa'yo. Kumusta na? Dikit kalembang po sa nakapin host. Ayan. Manang Lisa. Dana sa'yo si Jenny sa Mini TV. Binababa po yan ni Nightboot ang kanyang tahanan. Salamat, Juvar. Nababa na kanyang tahanan. Tagli. Meron ka ng jacket, Tagli. Ayan, si Tagli. Nagbaba na kanyang bahay. Perisita, dan na po sa'yo. Pasukli po, sabi ni Rob. Dan kalembang all, roll dan. Sabi ni, si Kaden. Sabi ni Anas. Ayan, roll dan. Nagbaba ng bahay si Anas Olop. Ina, dan dikit Kaden. Anastasia, sabi ni Ina. Salamat. Okay na sis, tapos na 40 days quarantine. Bukas result ang second swab. Ingat-ingat sis Mel ha. Salamat guys ha. Ay, salamat sis Mel.
Juvar, dikit kalembang all. Sabi ni Manang Lisa. Salamat, Ina-Ina. Saan yung bahay niya, ano? Hindi na mabangis. Ano ba ito? Ayan guys, padikit kalembang kay Tita Mel. Nakapin po siya, dikit kalembang lang po sa ating Tita Mel. Get well, sis, Mel. Si Mami Cinderella, guys. Nawa pa na kanyang bahay, Manang Lisa, full pack na. Sabi ni Mami Cinderella. My JLS, sis Jennifer. Yes, sis Mel. September 26. Ang hirap ng ganun, sis, sabi ni Mel. Ayan mo na, sis, Mel. Mabangis ka naman, kita mo. Tapos na. Ang iyong, Mega lang shoutout, Mel, na mabangis, miss yun, anak. Sabi ni Anas Olop. Cinderella on the way, sabi ni Manang Lisa. So, hindi pa nakadikit kalembang kay Tita Mel. Dikitan nyo na, guys. Maraming alagad dyan. Maraming alagad yan, guys. Kaya lablabin nyo na. Lalo na yung mga baby ang bahay. Sponsor ako doon. Ayan. Thank you, sis Mel. On the way sa nakapin. Sabi na ating Atienza family. Salamat. Pre-receipt. Ako nag-loading na. Tita Mel, guys. Yung nakapin, guys, sa Tita Mel. Sis Jennifer, huwag kakalimutan. Ang ating Madam Risa K, huwag kakalimutan. Dan na po kay Ma'am Mickey. Roldan na ba ng kanyang bahay? Roldan, diyan ko nga itong isang alagad. Kay Ina-Ina, dikit ko na to eh. Kay Roldan, check natin kay Roldan. Lisa Jane full pack, sabi ni partner ni JP. JP Dark Knight, yung mga alagad kong ibadan na sa'yo, JP. Ha, tamsak ko na lang. Ayan, si Tita Mel nakapin, guys. Nagbabalik yan. Maraming alagad yan, guys. Pag sinipag yan, nag-ayuda. Palit ulit tayo ng alagad. Ano ba yan? Kalembang all sa nakapin, sabi ni Juvar. Ayan. Guys, huwag kalimutan ang Genisa Mini TV, guys. Marcela Manimtim. Hello, Marcela Manimtim. Shout out. Ayan, may jacket ka na. Dan kalembang all, Tita Mel. Sabi ni Kaden Anas Olop. Tita Mel, dan na poteng, sabi ni Rob. JP Dark Knight, dikit kalembang all, sabi ni Manang Lisa. Guys, si Jennifer Vlogs at saka Genisa, huwag kalimutan guys ha, at yan sa family guys. Love-lovin please. Ang ating Mommy Cinderella. Ayan si Rob Aris, nang ba na kayong tahanan? Rob Aris, nandito ako sa iyong bahay. 654 ka na, 654. Nandyan pa ba si Mami Host? Yes, sis. Nandito siya. Katapos mag-dinner. Thank you po, host. Walang anuman, Rob Aris. Bisibisita ka lang ha. Nag-ayuda pa ako. Dikit kalembang mo lang yung nakapin, Rob Aris. Ayudahan ka niyan. Dikit kalembang kay Tita Mel. Dan kay Tita Mel. Full pack, sabi ni Roldan. Salamat. Nag-aayuda yan, nagbabalik yan, guys. Baba ka ng bahay, Roldan. Nandyan siya.
Ang ingay naman itong tugtog ko. Ay, ito Ang ingay ko pa. Harang ulit, Tita Mel Dan. Sabi ng ating Atienza family. Bakit anak Mel? Mabangis. Mami to. Atienza family, Dan sa'yo. Ayan, sis Mel, Dan na sa'yo si Roldan. Baby pa ang kanyang bahay niyan, si Roldan. Roldan, baba ka ng bahay, please. At saka si Rob. Dan na po ako kay Tita Mel, sabi ni Rob Aris. Ina-ina, Roldan dikit, nakikibingo. Roldan, bahay mo. Roldan, baba ka ng bahay mo. Ayan si Rob Aris. Baba ka rin ng bahay mo, Rob Aris, para balikan ka ni Tita Mel. Andyan siya, Mel na mabangis. Magsusukli yan. 3 minutes, Rob Aris. Dikit ka lemang sa aking alagad. Salamat. 657 ka na. Ay, ano ba? Nasaan ba ako? Rob Aris, Kalembang All. Guys, si Juvar. Lablabin nyo rin si Juvar. Si Jinisa Mini TV, guys. Huwag kalimutan. Jennifer Vlogs. Mayroong Graneles sa September 26. May pag-games yan. For a destination. I realized quickly when I knew I should. that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying. Tapusin ko na harang. 9 minutes pa. Sabi natin sa family. ISF. Guys, lablabin nyo sa atin sa family, guys. Lablabin nyo, guys. Ha? Ina. On the way, Juvar. Hello, Miss I. Tusok. Hello, host. Hello, Miss I. May jacket ka na. Dikit kalembang lang kay host, please. Miss I, salamat. Sino pa hindi ko nabalikan? Rob. Sis Tita Mel. Rob. Tapos mo na si Rob. Si Jolas. Ano si Jolas? Ayan. Jolas, dito ako sa iyong bahay ulit. Guys, baba kayo ng alagad nyo. Ay, alagad nyo. Baba kayo dyan ng ano, guys. Bahay nyo. Sinong gusto may pagpalitan dyan ng 5-5-10 dyan sa ano? Sa loob. Maglablaban kayo, guys. Baba mo bahay. Sabi ni Mel, manamabangis. Jolas, digit ka lemang ulit. Jolas, dan sa'yo, sabi ni Mel. Ayan, Jolas, balikan mo yan si Tita Mel, nakapin. Salamat, Jolas. Dan dikit, Juvar, sabi ni Ina. Sis Ina, dito ulit ako sa iyong bahay, ah. Pasyal ako sa ano mo, ha, LS mo, ha. Manang Lisa, shoutout Manang Lisa, baba ka ng bahay mo yung Manang Lisa, Liudel, make a lot, shoutout. Alright, Ma'am Tef, baka ma'am naman to si, si Kuya Jolas, oh. Dan kay Rob, Aris, full pack. Ayan guys, lumabas ng bahay si Roldan, salamat host, wala naman. Roldan, bahay mo, sabi ni Rob Aris. Guys, dikit kalembangin nyo lang ang Tita Mel, magbabalik yan. Ito guys, si Roldan, baby pang bahay niya. Ayan, lablabin nyo guys. Nakapin. Dan na sa'yo. Sa aking alagad, sis Ina. Guys, lablabin nyo si Roldan, baby pang kanyang tahanan. Baby pang kanyang tahanan ba? Hindi rin sure eh. Oo, baby guy. Baby pa kanyang bahay. Si Roldan. Roldan, dan full pack sabi ni Liudel. Liudel, shoutout. Motodoy, Dan na po, premiere mo ngayon. Sabi ni partner, hello, Jean Phil. Tamsak host, salamat.
Guys, huwag kalimutan naman yung binababa ni Inday Tef. Roldan, ayudahan kita, sabi ni Mel. Ayan, Roldan ha, nakapin ka ha. Huwag kalimutan, lablabin yan si sis ano. Yudel, pabilon on the way. Sis Janisa, Janisa Mini TV guys, huwag kakalimutan ha. Dikit kalembang lang po, please. $3:30. Huwag mo na alisin si Roldan sa pinho. Sige, sis Mel. Ayan si Dark Knight. Nagbaba din ng bahay si Dark Knight. Host, patamsak sa premiere ko. Ayan, Jinfield. Sis Janisa. Nakatamsak na, sis. Salamat. Jolas Fishing. Ayan. Ako, naglabas na rin ng ayuda. Nang alagad si Jolas, oh. Opo, host ako. Ayan, sis Jean. Tamsak na. Hello, Giselle. What's up, mga lods? From Legazpi, Albay, Bicol here. Sabi ni, ni Giselle. Ayan, Giselle. Ka na. Tamsak sa LS at nakapin. Sabi ni Mel 1. Ayan. Roldan, nag-ayuda sa'yo si si Tita Mel. Naririnig naman kita kay Mami. Naku si Mami. Mami! Sa'yo dyan. Guys, dikita niyo yan si Mami Cinderella. At saka si at yan sa fam, guys. Nakapindan po sa'yo, Lods. Pasukli na lang. Sabi ni Jolas Fishing Adventure. Ayan, si Giselle. Nagbaba na kanyang tahanan. Giselle, tignan natin. JP Dark Knight, na sa'yo. Sabi ni Rob Aris. Giselle! Naku, si Giselle, baby din ang kanyang tahanan. Giselle, nandito ako sa iyong bahay, ah. Digit kalebag sa nakapin. Roldan, dikit kalembang muna ba yan si Janisa Mini TV? Ayan, binababa ni, ni Inday Tef yung kanyang bahay. Night boat. May friend, ito pa nabasa. Sinabi ko wala sila bakit sa Nicolas. Ito rin si Julas kasi bago dyan sa first time sa'yo. Giselle, nandito ako sa iyong bahay, Giselle. Nadikitan ko na din si Miss Ay, sabi ni Roldan. Tamsak, Celes, Dan, nakapin, Mel 3, ayan. Roldan yan si Tita Mel, ha, inaayudahan ka niya. Dikit kalembang, Giselle. Dikit kalembang. Nadikitan ko na, ayan. Harang, sabi ni Mami Cinderella. Guys, huwag kalimutan ha, dikit kalembangin si Mami Cinderella. Opo, madam. Kalembang ko na din si Ma'am Janisa. Ayan, thank you, Roldan. Tamsak, sabi ni Tita Mel, nag-aayuda sa'yo. Rob Aris. Ayan, nagbuba ng bahay. Yung may lima-lima dyan, guys, makipagpalitan kayo. Harang ho, sabi na ating sis Janisa. Salamat, Roldan. Guys, si Janisa Mini TV, huwag kalimutan ha. Lablabin din. Simply G, tamsak po. Thank you, Simply G. Shout out. Giselle, on the way, ina-ina. Sabi ni Giselle.
May mga 5-5 dyan, 10-10. Magpalitan kayo dyan, guys. Shout out lang kayo. Shout out. Shout out. Ang hindi mag-shout out, mauutot. Ang hindi mag-shout out, yung mauutot ba? Tama sa keles, dikit nakapin. Sabi ni Tita Mel. Ayan, nag-ayuda yan, guys. Kay Roldan. Tapos na, nakapalitan ng 5 alagad kanina si Jolas. Shout out. Ayoko mautot. Sabi ni Mel. Sana all, then maayuda. Ay, naayudahan kita, Rob Aris. Nag-ayuda ako sa'yo, Rob Aris. Yung mga alagad ko. Dandikit Giselle. Ayan, pakibalikan na lang po si Ina. Salamat. Salamat, host. Wala anuman kabayan. JP, ano na JP? Nasa harang ka pa rin, JP. Ayan, si Mel, Tita Mel, nag-ayuda. Salamat, Tita Mel. Giselle, dan na po, pasukli na lang, sabi ni Rob. Dan na ina, thanks, sabi ni Giselle. Simply, dikit, kalembang po sa'yo. Simply G, pakibalikan si Jean Phil. Juvar, nabawa ng bayad, tsaka si partner JP Dark Knight. Guys, magpalitan kayo dyan ng alagad. Kung may alagad kayo dyan, magpalitan kayo 5-5. Ayan. Oyet Vlog, mega shot host. I'm new here, sabi ni Oyet. What's up, Oyet? Shout out. Ayan, may jacket ka na, baba ka ng bahay mo. Idikit kalembang mo na yan kay host. Oyet. Idikit kalembang mo na yan. Pag hindi mo ididikit kalembang yan, mauutot ka. Na may kasamang thumbs up po ho, sabi ni Oyet. Sige guys, pag hindi kayo nagdikit kalembang at thumbs up dyan, pag kayo umutot, may kasama yan. Shout out kayo dyan guys. Galaw-galaw. Ayan si Mel. Lablabin yung Tita Mel din guys. Si Jennifer Vlogs. May Gran LS, may pa-games. Dikit kalembangin nyo yan. Ang ating atiyan sa family, nagla-live stream yan. Lablabin at Cinderella. All the way from Japan yung mga yan, guys. Pwede kayong tulungan sa inyong mga, watch hour. Giselle, on the way, Robari. Ayan, Giselle, ba't wala ka pang jacket? Sinong naghubad sa iyo? Ayan, may damit ka na, Giselle. Salamat sa'yo, nagdikit ako sa kanya. Dikit na rin ho sa'yo. Ayan, Oyet, baba ng bahay agad, bilis. At lablabin natin yan. Host, invite ko si Oyet dito. Wow, salamat Ina. Sige, ayudahan ko yan si Oyet. Sigurado, ano pa yan? Hindi pa dikit yung mga alagad ko dyan. Ayan, Oyet, dikit kalembang mo lang yung mga natin ha. Binababa ko, please. Oyet, dito ako sa yung bahay. Panoorin ko muna. Panoorin ko muna to habang didikit kalembang ka dyan. Ayan, dikit kalembangin mo sila. Yung binababa ni Nightbot. Ito, si Jennifer Vlogs. Meron niyang Gran LS. May price dyan, Gcash. Pasyalan mo yan. Si Janisa Mini TV din. Generous yan, guys. Sa mga nag-Gran LS. Salamat, madam. Ayan, si Mel. Lablabin, guys. Nag-ayuda yan. Ang atiyan sa family. Pwede kayong tulungan yan sa nyo guys. Sa inyong watch hour. Ang ating isa sa ating mga generous friend yan guys. At si Mami Cinderella. Pwede kayong tulungan yan sa mga WH nyo.
Adik ng bingo dyan. Si Madam Risa K, huwag kakalimutan. Dating dikit po, ayan. Bet Domlao. Nagla-live stream din po yan. Si Ina, nagla-live stream din po yan. Harang. Nasa harang pa rin, sabi ni Mami, Cinderella. Rob Aris, Dan thanks. Oyet, nako, almost 3 minutes, dan na sa iyong bahay. Dalawa. 200 ka na. 5 minutes pa. Guys, ang Tita Mel natin, huwag kalimutan ha, binababae ni Nightbot. Yan yung nag-aayuda kay Roldan. Kaya dikit kalembangin niya na guys. Nag-aayuda lang ako sis ha, kay Roldan. Ayan. Thanks, Giselle, sabi ni Rob. Ninja Divan, shout out. Kumusta na? Kumusta na sis Van de las Alas? Ang hindi nagsha-shoutout ay mauutot na may kasamang pultit. Alam niyo ba yung pultit, guys? Oyet vlog dan na dikit, sabi ni Jovar. Ano mo yun? Thumbs up, sis. Thank you, sis Janice. Sis Janice ako. Sis Ninja Divan. Van de las Alas. Kumusta na, guys? Kay Paul Tamsak host. Nako. Nagsilabasan na ng mga alagads. Sana all. Pa-jacket naman host, sabi ni Nenet TV. Ayan, Nenet TV. Idikit kalembang mo na yan. At thumbs up, please. Baka makalimutan mo, ang hindi magdikit kalembang tamsak ay mauutot na may kasamang may jacket na yun, Nene TV. Salamat, shoutout. Baba ka ng bahay mo dyan at lablabin din natin yan. Guluhin natin yung bahay mo. Yahoo! Oh, yeah. Dikitan na kita, host. Kalembang po. Ayan. Baba ka, Nene. At lablabin ko rin sa'yo. Maglablaban tayo. Kung may 5 alagad dyan or 10, pwede kayong magpalitan. Makipagpalitan kayo dyan, guys. Ubusin nyo ng alagad. Maraming salamat po, sabi ni Nene Oyet Vlog. Nene TV, ayan na, Evelyn Gani, good PM host. Tamsak Dan. Ayan, Evelyn, ayan, may jacket ka na, Evelyn. Salamat, shoutout. Ayan, nagbaba ng bahay si Nene. Nene, dito ako sa iyong bahay, sa iyong mansion, 11.2. Napakaliit po. Ang mansion ni Sir. Ayan. Greg TV, Miguel Shara, host. Hello, Greg TV. Dikit kalembang lang at tamsak kay host, please. The very flexible horse. Sana lahat flexible. Natawa si Nene. Maraming salamat po, host. Nako, napakalit ng bahay. Napakalit ng mansion. Nanonood po ako, Nene TV. Oyet, pasukli na lang. Thanks, sabi ni Rob Aris. Nako, hindi ako nagbaba ng Jovar na po lang, guys. Lablabin nyo naman si Jovar, guys. Lablabin nyo naman yan. Dikit kalembang sa iyong mansion, Sir Pinoy Star Official. Ay, asan na? Dan na sa'yo, dan na. Oyet, dan na sa'yo, sabi ni Kay Paul. Tamsak dikit na sa'yo. Host, sige, Greg, baba ng by Evelyn, host. Pwede po ba ano daw? Ferdy? Okay lang, Evelyn, go. Host, pwede po ba ako magpalit? No problem. Alagad mo? Baba mo dyan. Giselle Pulpak, sabi ni Roldan. TV, ano ito, pumunta ko doon. Michiko, Tamsak, hello Michiko, what's up, shoutout, Michiko. Ang cute naman ang pangalan mo, Michiko. Parang yung jowa ko na Michiko. Wale! Jusel, shoutout, ayan. Mabagal po, Oyet, magsufle, kaya
Mention nyo lang. Sa dumikit. Ayan. Sabi ni Ina. Ayan, guys. Guys, pagpasensyahan nyo na kasi bago pa sa ating industriya si Oyet, guys. Baby pa po ang bahay niya. Intindihin nyo na lang. Ayan, si Ina. Roll na po na kayang tahanan, guys. Wale. Si Smell, walay daw. Walay ba? Greg, ganito ako sa yung tahanan, Greg. Ayan, si Greg din, baby ang kanyang by giving medicine for cough to my cute puppies. Ayan. Sana all cute. Nene TV, dikit kalembang malaki mong bahay, sabi ni Jen Phil. Ayan, si Janisa Mini TV yan, guys. Lablabin niyo po, please. At ang ating Tita Mel. At yan sa family, huwag kakalimutan, guys. Nakapasok din. Sis, at yan, salamat sa iyong paharang, ha. Nilanggam ka ba o nilamok? Salamat. Juwar, balikan kita, kapatid. Ayan. Hello po, hello. Jove Alvarez, mega loud shoutout. Jovi, shoutout. La, asan na? Pabilis naman. Ayan, may jacket ka na. Nangayayat na ako sa harap. Ay, Diyos ko po. Jacket po, host. Ayan na po. Jovi, pasensya na. Andyan na. Salamat. Tikit kalembang lang kay host. Greg, andito ako sa yung baya. Greg ba to? Yan. Greg TV. 2 minutes po. Dikit kalembang sa inyong puppies. 332 ka na. 332. Hello, checkmate. Tamsak na, madam. Ayan. Checkmate, ayan na ang yung bahay. Shoutout. Anyari ngayon? Ba't ang daming Checkmate, may jacket ka na dyan. Shoutout sa'yo dyan. Baba ka ng bahay at lababin natin. Naku, hindi ako napagubba ng Suklian ko po kayo, sabi ni Nene. Nako, mansion na ang bahay ni Sir Nene or Ma'am Nene. Babae yan. Madam Nene. Lablabin niyo yan, guys. At lablabin kayo. Tamsak, Madam Risa K. Ang sinasabi ko sa inyo, guys, ang Madam Risa K natin ay andito. Greg DV Official, shoutout. Madam Risa K, shoutout. Asan na? Ayan, guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Madam Risa, dikit kalembangin nyo na, guys, yan si Madam. Nakapin na po yan. Bistag TV, shoutout, Bistag. Sir Pulube, megalad shoutout, Pulube. Kumusta na? Hi, baby. Naku, asan ang baby? Mel, shoutout. Mega loud shoutout. Mami na, sabi ni Madam Risa Ken. Ako, Madam Risa, kung saan ang baby natin dyan. Guys, dikit kalembang kay Madam Risa Ken. Dyan po siya. Lablabin niyo naman po. Filipino seafarers here. Sabi ni Jusel. Ayan, Jusel. Andito ako sa iyong bahay, Jusel. Madam Risa Ken, ano na? Buhay na po ang ating pagkukuho. So, dito na po tayo sa ating tahanan. Jusel, dikit na kita, Jusel, ha? Ano nangyari kay Ganib? Pulpak, sabi ni Joby. Kaninong pulpak, Joby? Wala bang bingo, Ma'am Risa? Sabi ni Ma'am Ina. Onilin. Onilin. Ano ba? Saglit lang, guys, ha? Onili? May jacket ka na, dan na kay. Dating dikit po kay Ma'am Risa, sabi ni Juvar. Dan na kay Roldan. Thank you, sis Mel. May jacket ka na, sis. Nilalagnat si baby, Ma'am Ina. Di pa ako makapag-live. Ayan. Get well kay baby. Sukli po, sabi ni Greg. Ayan. Guys, dikit kalembangin nyo naman si Madam Risa nakapin. Ayan. Checkmate. Punta ako sa iyong bahay, checkmate. Padikit kalembang kay Madam Risa, guys. Kay Mel. Huwag kalimutan.
Checkmate, andito rin ako sa iyong maliit na bahay. Ang kanilang mga mansyon. Ayan. Hello, Bistag. Bistag, shara siya sa dyan. Rob Iris, dan na. Ayan, Rob Iris, dan na. Sabi ni Tita Mel, ito po ang kanyang bahay. Guys, tikit kalembang lang po sa nakapin. Jinisa Minute, Jinisa. Risa K, guys. Nice. Nice Alvarez. Bahay po, sabi ni Greg. Ayan. Okay naman po ako, Ma'am Risa K. Nakikiayuda kay Ma'am Inday Tef. Nako, ma'am, huwag ka mag-alala, ma'am, ina-ina. Guguluhin din kita. Makikipag-ayuda rin ako sa iyo. Host, nakalista na ba ako? Sabi ni Ganib. Ha? Nakalista? Bakit nakalista? Wala naman pong listahan, Gani. Baba lang po ng bahay. Ayan, may jacket na po ikaw. Bistag, busy lang muna ako, host. Ayan. Guys, huwag kalimutan ha. Dikit kalema yung binababa ni Nightboot. At yung nakapin, guys, yung nakapin, Madam Risa K. Ma'am, ina-ina, hehe. Guys, padikit kalembang, guys, kay Madam Risa K. Dikit kalembang na sa'yo, Go, Dasma TV. Pila muna bago lista, may ayudang bigas. Jovi Alvarez, na po sa'yo. Pasukli po, sabi ni Rob Aris. Ayan, si Rob Aris, guys, lalubin nyo naman. O, nilidikit na po, sabi ni Greg. Greg. Official. Pabalik na lang, salamat, sabi ni Ninja ni Van. Ayan, guys, balikan nyo, guys. Ang hindi magbabalik, mauutot. Na may kasamang pultit, guys. May pultit, gala, si Madam Risa, salamat po sa inyong pakulay ng aking buhay. Madam Risa. Get well kay baby, madam. At game na tayo sa pagko-co-host. May laptop na po tayo. Guys, lablabin nyo si Madam Risa kay guys. Abay, lablabin nyo na, guys. Dikit kalembangin nyo na. Salamat, Madam Risa. Salamat po. Ang hindi maglalablab kay Madam Risa ay mauutot na may kasamang pultit. Hehe, thank you palagi ho. Salamat, Madam Risa. Get well kay baby, madam, ha. Ready na tayo sa ating pag-co-host niyan. Klarong-klaro na dahil laptop ng gamit natin. Dito na tayo sa ating mansion. Char. Ang mini mansion. Ang mini mansion ni Secretary Kayden. Jen Phil, ayan. Dan, checkmate, ayan. Dan, checkmate, thanks po, sabi ni Jusel. Guys, dikit kalembangin nyo naman si Madam Risa. Kay! Parang awa nyo na. Guys, nagpalipad, guys. Huwag nyo naman ako ipahiya, guys. Dikit kalembangin nyo naman, guys. Sa mga hindi pa dikit kalembang dyan. Sa mga gustong manalo dyan, guys, ng 500, magpa-member na. 25 pesos lang, guys. Ano pang hinihintay nyo? Dikit kalembang na. Sa mga OFW dyan, guys. Dikit kalembang nyo si Madam kasi nagpapabingo yan. Si Jennifer Vlogs, guys, meron ding Gran LS. Huwag kakalimutan, please. Si Jenisa, sa mga nag-i-sponsor dyan, guys. Official full pack, pasukli na lang. Jen Phil. Job Alvarez, pasukli, sabi ni checkmate. Checkmate, dikit si Madam Risa nakapin. Greg, dikit kalembang yan kay Madam Risa, please. Checkmate, dikit kalembang po sa'yo. Salamat sa video mo, sabi ni Jen Phil. Ayan. Ay, Roldan, salamat. Roldan, salamat sa iyong pakulay dyan. Ako, bigyan kita na ng Nightboot ha, saglit lang. Hindi pa rin nagbabago si host, ingay pa rin. Ako nga rin si Smell, naingayan na rin ako sa boses ko eh. Guys, huwag niyo kayo pahiya, dikit kalembangin nyo si Madam Risa Kay. Maawa kayo, guys. Pag yan nagpabingo, guys, nako! Win na win tayo, guys. Win na win ang ating 25 pesos na pa-member. Lahat ng member, 500 ang price, guys. 500, guys. Ang consolation, pagdatalo or kahit consolation price, 200. Aba, saan ka pa? Kay Madam Risa K ka na. Sa mga OFW natin dyan. Excuse me. Madam Risa K, hirap para kumita ng pera.
Excuse me po. It's okay, madam. Roldan. Salamat, Roldan. I-welcome natin ating bagong Inday. Pang-Inday, Madudong. Dudong member. Inday Dudong member. Salamat. Greg Official, shoutout. Greg TV Official. Thanks po. Sali ako dyan. Kailangan ko ng 500, sabi ni Sismel. Nako, Sismel, go. Join ka. 25 pesos, guys. Pag nagpa-member ka at nanalo ka ng bingo niya, 500. So, pag ikaw naman ay naging second winner sa kanyang pabingo, consolation prize 200. Saan ka pa? 25 pesos lang pa member sa kanya, guys. Kaya bisitahin niyo yan, guys, ha. Mostly ang live streaming ni Madam, mga alas 10 ba, alas 9 ng umaga or alauna, ganyan. Abang-abangers nyo lang yan, guys. Checkmate on the way, sabi ni Ina. Okay na, Mel Alonso. Kasi sa pabingo, kaya nga, nakaka-addict nga eh. Madam Risa, sabi nga ni Ina, kailan ulit kayo tayo magbibingo? Sabi niya kanina. Sabi ko naman, may sakit si baby. Kaya saka na po kayo magpapabingo pag okay na si baby. Rob Aris, dikit ka lang, bangin mo yan si Madam Risa nakapin. Please, salamat. Oyet, member na ako dyan kay Ma'am Risa. Nako, yun pala si Oyet eh. Ano, Oyet? Ilan na ang panalo natin, Oyet? Ay, dikit na pala to. Oyet, nakabingo na tayo doon. Dan sa checkmate kanina. Thanks po. Roldan, baba ka ng bahay mo dyan, please. Gawin kita ng night boot. Salamat. Ano daw? Kanina pa po host, nakadikit na po ako sa kanya. Ay, oo, kasi siya yung inuna kong pinin pala. Guys, huwag niyong kalimutan nilang Atienza family. Ang Ginisa at saka Cinderella, guys. Pwede kayong tulungan yan sa inyong mga WH. Nagla-live streaming din yan, guys. Nagpapaayuda yung mga yan. Lablabin, guys. Malay nyo magpag-run LS din yung mga yan. At mamigay ng GCash. Ganda pala ni Ma'am Risa K. Ayan, Mel Alonso. Na-stock na ang bahay ni Madam Risa. Yes, Sis Mel. Pretty yan. Parang ikaw, pretty. Di ba? Lablabin yan. Si Ate yan sa family. Ginisa Mini TV. Ayan, si Jennifer Vlogs. Ang ating bagong member. Kuya Roldan, baba ka ng bahay mo, please. Diyos na. Marhay. Na Banggi, Mabalos, Tabi, Manoy, Roldan. Sabi ni Giselle, ano daw? Roldan lang. Manoy, kuya yan, di ba? Ang Manoy, kuya. Magandang gabi. O yan. Giselle, nakakaintindi ng aking nanay. Thank you po. Sabi ni Madam Risa K. Guys, nalabing niyo si Madam Risa K. Diyos ko, hirap pala kumita ng pera dito sa ating sa ating live streaming. Kulang na nga lang, guys. Bumili ako ng peke na dede eh. Yung peke na dede ba? Mega shoutout! Risa K. Sabi na ating sis Jamie. Yan ang ating Atienza family, guys. Cinderella, hello! JL Homemade Food. Shoutout. Dan Kalembang all. Atienza family in Japan. Sabi ni Kaden Alagad 1. Ako si Kaden, ang daming ang daming pa alagad na rin na nalalaman. Iba din. At yan sa family mega loud shoutout po. Madam Risa K, salamat. Get well kay baby, madam. At kita-kita ulit tayo sa iyong bingo. Team Rampa. Hello, JL Homemade. Shoutout. Thank you. Sa paalagad ni Mami Kaden. Kaya nga sis, Jamie. Host, wag mo ubusin energy mo, kaya nga eh. Magpapabaksin pa naman ako bukas. Thumbs up, host, JL Homemade. Baba ka na bahay mo dyan, sis. At lablabin natin. JL Homemade, lablabin mo si Madam Risa K. Pag naboboring ka sa iyong bahay, makipag-bingo ka na sa kanya. Ayan. Sa mga nagbibingo dyan, shout out Jennifer Vlogs. May granel sa September, guys. Dikit Kalembang Jennifer Vlogs.
Every 8 a.m. din po yan. Cinderella dan na. Sabi ni Rob Aris. Ayan. Guys, huwag kalimutan na nakapin ha. Bigyan naman ang ating Mel Alonso dyan. Si Junisa guys. Love ng Junisa. Mel Alonso, dyan po siya. Nag-aayuda po yan. Thank you sis Tita Mel sa iyong padikit kalembang kay Madam Risa K. Ay, hindi ko pa palit na idikit. Giselle, on the way. Sabi ni Oyet. Dikit na pala to si Oyet kay Madam Risa K eh. Oyet, ilan ang napanalunan natin kay Madam Risa K? Sinagot na ako. Hindi ko kasi napansin eh. Hindi ko kasi napansin yung sagot ni ano. Dan Babad Iwan Bakas kay Jovar Valencia, dating dikit. Sabi niya ano, Roldan. Roldan, baba ka ng bahay mo dyan, gawang kita ng ano, ng robot. Baba ka dyan ng iyong ano, ng bahay. Gawang kita ng ano, night boat. Roldan, nadikitan mo na ba yan si Madam ano, Madam Risa K? Kulit, no? Iba din ang kulit ko. Ano daw? Shayana Twain ako. May ano tayo, singer tayo dito. Shanaya. Tamsak Dan. Hello, hello. Shanaya. Shoutout, Shanaya. Nako. Baba po ulit kayo. Ayan, may jacket na kayo. Greg, shout out. Nagbubura kayong tahanan. Ina vlog. Dan full pack things po. Dikit mo. Ayan. Checkmate. Dikit kalembangin mo na si Madam Risa. Nakapin yan. At saka yung mga binababa ni Nightboot. Huwag kalimutan. Lablabin. Rob Aris, nagbaba ng kanyang bahay. Asan na yung bahay ni ano? Yung bahay ko, wala na. Nga na. Madam Risa, salamat po, madam. Hello, Motorius. Tamsak dan host. Tamsak harang. Tinapos din. Puhos. Ayan. Motorius. Ayan, may jacket ka na, Motorius. Pasensya na, ha. Asan na yung bahay ni Sir Roldan? Ano dan kalembang all Tita Mel TV, itong si Kayden ko anak kasi nasira yung CP ko dati. Ayan. Wala pa po panalo kay ma'am. Hayaan mo Kuya Oyet. Makipaglaro lang tayo at mahalin lang natin yung mga numbers natin. Malay mo lumabas din, di ba? Sis, out na ako. Pahinga muna ako. Sis, Mel, salamat sa iyo. Sis Mel, ha. Guys, si Tita Mel, huwag kalimutan lablabin, ha. Maraming salamat po, pati po, dikit po, sabi ni Motorius. Ayan, Motorius, dikit kalembang kailang kay host at ayudahan kita. Babala ng bahay dyan. Ayan, Greg, TV official. Isa-isa lang ang baba mo, Greg. Para hindi mapansin ni Lolo yung bahay mo na laging, nagbababa ng bahay. Isa-isa lang. Ha? Ayan, dikitan mo yun, si Madam Risa K at Tita Mel, nag-aayuda yan. Nikoy, shout Nikoy. Ayan, may jacket ka na, Nikoy. Huwag lang kalimutan ang nakapin. Good night, anak, sabi ni Kayden. Greg TV official on the way. Tapos na po, host, sabi ni Motorius. Motorius, baba ka ng bahay mo dyan? Greg, nadikit kalembang mo na ba si Ay, dahan kita. Tapos na po, host. Baba ka ng bahay, Ayan, puntahan ko siya. Motorius, dito ko sa yung bahay. Dikit kalembang. Sa yung mansion. Host, lahat ng binaba ni Nightboot.
Dinikitan ko na at nagbakas din ako. Sana bumalik. Thanks po. Rob Aris, main channel mo ba yan? Oo, babalikan ka yan, Rob Aris. Opo, nakababa na ako ng bahay. Host, ito po, ayan. Dikit kalembang ulit yan, ano, Rob. Ayan, Motorius, dikit kalembangin mo si Madam Risa kay nakapin yan. Lablabin mo lang, please. Ayan, si Jennifer Vlogs, may pag-games din yan. Grand election sa September 26, lablabin niyo po. Si Madam Jinisa, lablabin po. Ang ating Atienza family at Sender Sorella, lablabin din po. At syempre ang ating Tita Mel, huwag kakalimutan. Yes po ho, sabi ni Rob Aris. Alam mo Rob Aris, ganyan din ako ng bago. Dikit-dikit kalembang lang. Dikit kalembang lang. Sino ba hindi ko nababa? Guys, si Madam Risa kay nakapin ha, huwag kakalimutan, Dan Kalembang All Greg TV official. Sabi ni Kayden. Si Kayden nagbaba ng bahay, guys. Ina-ina, Dan Dikit Greg. Sabi ni Ina-ina, sino po dumikit sa akin host? Pinupunasan ko po kasi si baby, mataas agad. Ma'am, lagyan mo ng ice. Ay, yung towel mo, lagyan mo ng ice dito para bumaba po. Giselle, na ba ng bahay? Dan na po kay Craig TV. Nako, si anong madam? Si Rob. Okay lang yan, Madam Risa. Habang busy kasi yung baby, okay lang yan. Puntaan ka na lang dun sa mo, madam. Sa inyong bingo. Iwan lang po ng baka, sabi ni Greg. Ayan. Kuya Roldan, baba ka ulit ng bahay mo, please. Guys, sinong may 5 dyan na alagad? Gusto nyo may pagpalitan dyan? May pagpalitan kayo, guys. Risa K, dikit kalembang na po, sabi ni Greg. Ayan. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan, Greg. Gawang kita ng night boot. Si Greg, thank you po. Bahay po. Ayan. Sabi ni Madam Risa, kawawa, pag may lagnat pong baby, parang gusto din tayo Oo nga, Ma'am Ina-ina. Opo, Rob, Ari, sabi ni Motorius. Ayan, Motorius, dikit kalembangin mo yun, si Madam Risa Kay. Ang ating member, lablabin po. Ang ating member na bago ngayon ay si Roldan Erisma. Huwag din kalimutan. Isa lang itong account ko, madam. Kuya Roldan, gawa ka. Gawa ka ng bago. Shania Twain. Ayan, nagbaba ng kanyang tahanan si Shania Twain. Opo, host, Motorius. Rob Aris, bigyan kita ng 2 dikit kalembang, sabi ni Motorius. Ayan. Tusok na, salamat. Giselle, stay safe. Salamat, Motorius. Ayan, guys, dikit kalembangin nyo na si Madam Risa. Hindi ko na naibaba yung Salamat, Motorius. Ayan. Parang na-miss nyo ata ako Oyet, dan sa'yo, Greg. Oyet, ito si Madam Jinisa. Nadikitan mo na to. Oyet, kung dan mo na si Madam Risa. Si Jinisa, Oyet, dan mo na. Lablabin mo siya, please. Ayan, magpalitan kayo dyan. Si Madam Jinisa, Mini TV.
Gawan ko lang si ano ng night boot niya, si Roldan. Roldan Eresma to, di ba? Roldan Eresma. Ah, Roldan Eresma ba? Ano ba yun? Rob Aris, wait lang kasi bago dikit tapos ko muna palabas mo. Ayan, Rob Aris, pag nagdidikit ka pala, make sure na ano ha, manood ka muna. At least 1 to 3 minutes. Ha, para hindi masayang. Erisma. Erisma pala to. Spelling pala yung nilagay ko. Ay pala yung erisma niya. Sa sa Roldan, gawa ka ng alagad mo. Kasi ang mangyayari dyan, pag main channel ang ginagamit mo na pambaba, possible kasi na malagas yan. So, kung pwedeng gumawa ka ng alagad mo para iwas lagas, parang ibababa mo, ang nagbababa is yung alagad mo. Nightboot. Saglit lang guys, ginagawan ko si bago nating member ng Nightboot. Tamsa Coast, hello! Michael Ryan! Shout out! Okay lang, Motorius, take your time. Ayan, Rob Aris, ayan. Sa mga bago ngayon, na bagong channel, pag nakipagdikitan kayo guys, pag video ang binaba, at least 1 to 3 minutes, dikit kalembang. Wag na kayo magbakas guys kung ano. Kasi minsan nai-spam yun eh, so sayang. Inaalis talaga ni Lolo yung dikit kalembang nyo. Ito si Roldan. RE na lang, RE. Erisma. Yes, kurik ka host. Lagas lagi kasi yan. Pagsukli ni Roldan ang main. Sige po, madam. Yes, Bistag TV to. Ano ko, dyan na yung Adonis natin. Adonis! Adonis, dikit kalembang mo na ba yung, Pretty Risaki natin dyan? Sir Pulube, shoutout sa iyo dyan. Sir Pulube, shoutout. Sir Pulube. Pero, yung ayuda kay Roldan na 10, di naman nalaga. Sabi ni Ina-Ina. Anakan mo na ako, host. Anakan ko rin, si Michael. Lawayan ko lang yan, Michael. Sige. Sure. Ano yun, usog? Mega shoutout, host. Ayan. Sir Pulube, shoutout. Dikit kalembangin nyo lang si Madam Risa Kay sa mga naboboard dyan. Nagpapabingo kasi yan si Madam Risa Kay. Pag nanalo ka sa kanyang bingo at member ka, take note guys, ang kanyang member is 25 pesos lang. 500 agad ang panalo mo. So, pag nanalo ka naman ng Sir Pulubing Vlogger din na po sa'yo, sabi ni Rob. Ano yung sinasabi ko kanina? Kuya Roldan, ito po yung yung code nyo ha. RE. Hintayin natin yung binaba ni Nightboot. Nagbaba pa siya ng Roldan. Erisma. Ayan. Kuya Roldan Erisma, yan po yung nyo. Gamitin nyo pag gusto nyo magbaba. Kuya Roldan, since wala po kayong alagad, mag-type lang kayo ng RE. Para si Nightboot na ang magbaba ng bahay nyo para iwas lagas din. Ganoon na lang po ang gawin nyo. Dandikit. Motoryo, sabi ni Oyet. Ayun. Ayan, Oyet, pag di mo pa dikit kalembang si Ma'am Jenisa,
Lablabin mo na, please. At ang ating mga binababa, Jennifer Vlogs may pa-games din yan. Sa mga kabayan natin dyan, guys. Pag gusto niyo magpa-bingo, nako. Ink Chef, host, dikit kalembang po. Harang, tinapos din, sabi ni Ink. Dan po kay Motorius Fullback, sabi ni Roldan. Salamat sa Roldan. Ink Chef, ayan, may jacket ka na. Nakakabulol naman, Ink Chef. So siguro to, si Ink Chef ay maraming tattoo. Kasi Ink Chef. Maraming tattoo na chef. On the way, Ginny sa Mini TV, sabi ni Oyet. Ayan, thank you, Oyet. Si Roldan, Erisma din, guys. Huwag kalimutan. Ayan, Roldan. Ganyan po. Oyet, Dan, kapatid. Pabalik na lang, sabi ni Sir Puluwe. Shout out, Sir Puluwe. Opo, sa likod, sa harap, at sa likod. Ang tattoo ko ho, sabi ni Ink. Galing-galing ko, di ba? Baba ang bahay at tatuhan natin ang iyong bahay dyan. Dami harang host. Salamat po, Lube. Guys, bukas magpapabaksin ako kaya medyo maaga tayo ngayong mag-end. Plano ko tapusin buong katawan ko kaso wala pa sweldo. Nako, wag muna Ink Chef, wag muna. Yung mga muna. Kasi Motorius pala to eh. How to use, ayan. Coronadal, naku. Maganda yung Coronadal dyan Maaga pa naman host, ayan. Good evening! Inday Tef, padalaw naman channel mo. Padalaw po sa channel mo. Maraming salamat po. Sir Sol! Hi, Sir Sol! Shoutout! Ako po yan. Balik ayuda ko sa inyo, host. Nako, thank you, Ink Chef. Salamat. Guys, huwag kalimutan dikit kalembang yung nakapin, guys, ha. Dikit kalembang po. Ang Jennifer Vlogs ay merong granele sa September 26. May pa-Gcash din yan, guys. Dan dikit Genisa, sabi ni Oyet. Salamat, Oyet. Huwag kalimutan yung mga binababa ni Nightboot, guys. Ang ating bagong member na si Roldan Erisma. Shout out nyo lang, guys. Si Motorius pala yon, sabi ni Roldan. Kaya nga, Sir Roldan. Host, pwede mag-promote. Sige, promote mo, Ink Chef. On the way, Mr. Puluwi Vlogger, sabi ni Oyet. Salamat po, Sir Sol. Kumusta na, Sir Sol? Pasensya na, hindi na kami daan sa iyo, ha? Mga ilang araw po, wala rin ako dito sa aming tahanan. Sa aming tahanan, talaga. Huwag kalimutan ng mga binababa ni Inday Tef at ang ating nakapin na si Madam Risa K. Salamat po, host. Maraming salamat din, Sir Sol. Ang aking blood pressure ay 110/80. So, yan? Anemic po tayo. 110? Ba't kaya laging 110, mother? Ina-ina, nababala na kayong tahanan, guys. Ayan, si Sir Roldan, binababa po ni Nightbot, kaya po siya nagtatype ng RE. Si Nightbot po ang nagbababa na kanyang tahanan since wala pa po siyang alagad. Okay lang po, host. Kumusta po? Ito po. Lumiliit po, Char. Lumiliit po ang mga kuko. Kulang ka sa tulog, host, sabi ni Ink Chef. Ito kasing nanay ko, aga-aga nagigising eh. Ink Chef, yung nanay ko kasi aga nagising. Magigising yan ng alas 2, gising na rin ako. Char. Hindi naman po ako nagpupuyat. Kulang sa tulog, host. Roldan Erisma, Dan. All may bakas pa balik, sabi ni Mr. Puluwi. Si Ina-Ina, guys, nagla-live stream yan. Lablabin nyo rin.
Si Sir Sol, nagla-live stream yan. At saka si Mr. Pulube. Sir Pulube, nagla-live stream yan. Saan ka po ngayon ho? Sa Pilipinas. Nasa Pilipinas po. Saan na yung ano, ipopromote mo, Sir Ink? At i-shoutout natin yan. On the way, Sir Sol, sabi ni Roldan. Ayan guys, ang ating Risa Ke ay nagpapabingo. Dikit kalembangin nyo lang po. At napakababa ng kanyang papremyo. Ang pinakamababa ay 200. GCash po yan. Kaya lablabin nyo po yan si Madam Lisa. Ang ating Jennifer Vlogs, lablabin din. Mayroon siyang Granel sa September 26. Ang ating Sis Jenny sa Mini TV guys, sa mga nagpapag-Graneles dyan. Napaka-generous yan para mag-sponsor din. Dan Sukle, Mr. Pulube, Sir Pulube, sabi ni Oyet. Ang ating Tita Mel din guys, kaibigan natin yan, lablabin, Tita Mel. Paalam na po ako host. Thanks po sa'yo at sa mga bagong kaibigan. God bless. Thank you, Rob Aris. Mag-live stream po ako host, pero minsan lang, support na lang ako sa inyo, sabi ni Ink Chef. Sige, promote ako. Ayan guys, si Ink Chef, nagla-live streaming. Magbaba ka ng live streaming na. Kailan ka ba magla-live streaming? I-promote mo sana dito. Patamsakan natin. On the way, Ink Chef, sabi ni Ina Ina. Yan, si Ina Ina nagla-live stream din yan, guys. Si Sir Pulube nagla-live stream yan. Si Madam Risa kay nagla-live stream yan. May pa-premyo sa kanyang mga uploaded videos din. Opo, Ina Ina Vlog. Ayan. Nel, Mabatam. Hello, Mabatam, Nel. Shoutout. Ayan, may jacket ka na. Guys, si Kaden Alagad, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin nyo naman, guys. Pansinin nyo naman, no? Hi, hello. May jacket ka na, Nel. Ang mga Atienza family guys, na kulang ang mga short ang inyong WH, pwede kayong tulungan yan. Atienza family and Cinderella. Bakasan nyo lang ng Inday Tef guys. Kaden, dating dikit, sabi ni Sir Pulube. Ina-ina, palapag po ng inyong bahay. Ayan si Nel Mabatam. Ayan, Nel ako. Si Nel ay nasa 68 subscribers pa lang. Ayudahan naman natin guys, Pero may ano na sila harang, no? May harang ng mga Dan po kay Sir Puluwe, sabi ni Roldan. Siya yan, napabalik naman. Ayan, siya yan, pabalik naman kay Shania Twain, pabalik kay Giselle. Janelle, nandito ako sa iyong bahay, Janelle Moto.
Shoutout ako ng shoutout. Nakamute pala ako. Sa mga bumibisita sa bahay ko, huwag mag-skip. Ayan. Sis JL Homemade, baba ka ng bahay mo dyan, please. Ina-ina, dadikit ka lang bang ink chef. Ayan, pakibalikan na lang. Cheyenne at Wayne, si Pulube. Host Risa Case, saging for you. Ayan. Host Risa, 3 saging for you, sabi ni Sir Sol. Salamat, Sir Sol. Opo, ina vlog, sabi ni Ink. Salamat, Sir Sol. Sir Sol, bisita ka rin sa kanyang bahay, Sir Sol. Mostly may pabingo si Madam. Tinapos ko po ang iyong palabas. Ayan, guys. Magpalitan kayo ng harang dyan, guys. Janelle, dikit kalembang, Janelle. Dan kalembang all. Giselle. Sabi ni Kaden, ina vlog, dan all sa'yo kapatid, sabi ni Sir Pulube. Tamsakdan ho, sabi ni Leticia Di Guzman. Leticia Di Guzman, shout out. Ayan, may jacket ka na. Dikit kalembang lang kayo, host, please. Salamat. Sige po, sabi ni Sir Sol. Ayan, si Sir Pulube na po ng kanyang bahay, guys. Guys, huwag kalimutan, guys, lablabin ang binababa ni Inday Tef. Salamat ang Madam Risa kay nakapinyan, guys. Lablabin, guys. Dikit kalembang lang po. Hindi po kayo magsisisi sa inyong padikit kalembang. Dito lang, host. Sis JL Homemade, baba ka ng bahay mo dyan, sis. Ibigay ko yung mga alagad ko sa'yo. Sis JL, dikit kalembangin mo si Madam Risa kay kung gusto mong mag-bingo-bingo. Birahin po, sabi ni Ink Chef. Birahin na. Palit lang ako ng alagad at ayudahan natin si Sir Sol, salamat po Sir Sol ha. Bakas lang kayo doon Sir Sol. Ayan si Roldan Erisma guys, dikit kalembang lang. Janelle Moto, dan sa'yo pulpak. Ayan, Janelle, pakibalikan po si Roldan. Salamat. Pakibalikan po. Janelle, si Roldan. Ayan. Dan kalembang Sir Puluwi Vlogger, sabi ni Kaden. So Roldan, dito ako sa iyong bahay sa Roldan. So Roldan. Oyet, on the way. Ink Chef, sabi ni On the way sa'yo, Ink Chef, sabi ni Oyet. Welcome po ho, sabi ni Sir Pulubi. Ayan. Yung mga alagad po ni Kaden. Ayan, Kaden, pag di mo pa naayudahan si Roldan Erisma, yung bago nating member. Lablabin mo na siya. Nagbigay na ako kanina. Ay, nagbigay na daw siya. Nagbigay na daw si Roldan Erisma. Pwede ba mapalitan yung bahay, madam? Hindi mo papalitan. Dagdagan mo lang. Gawa ka ng alagad mo. Ano ibig mo sabihin papalitan? Palitan yung pangalan? Nadikitan ko na pala kanina si Ink Chef, sabi ni Oyet. Salamat, Oyet. Kalembang ulit sa'yo sa Roldan. $362 ka na. Host, pwede promote. Sige, Sir Pulube. Shout out natin yan. Yung video.
Wag mo nang alisin, Roldan, wag mo nang alisin yung video. Kasi sayang yung pag-upload mo, kung maraming nanonood. Ang gawin mo na lang ganito, mag-upload ka ng video at least 8 minutes. 8 minutes, mag-upload ka. Wag lang yung seconds. Host, Junisa Mini TV, Dan Pulpak, sabi ni Sir Sol. Salamat, Sir Sol. Opo, Roldan. Kunwari, itong binaba mo, masarap na ulam, isabay mo na rin yung pagmukbang mo para humaba-haba. Sa Roldan, gawa ka ng ibang email, yan ang tinatawag na ninja. Ayan. Diba sa Roldan yung bahay mo? Gumawa ka ng new account. So, pag gumawa ka ng new account mo, gagawa ka rin ng Google account mo. So, pag nagawa mo yon, doon ka na mag-create ng channel mo ulit, pero yun yung alagad mo. Yun yung pang-iikot mo pag bumisita ka. O, kunwari sa akin, kahit main channel mo ang ipasok mo, okay lang kasi meron kang night boot. So, mag-type ka lang dyan ng code mo, si night boot na magbababa. Pero pag ayaw mo yung ganon, gawa ka ng alagad mo para pag nakipagdikitan ka, ibaba mo rin yung link mo. Kunwari, may premiere ka. Kasi si Nightboot, ang binababa niya lang ay bahay. Yung main channel nyo talaga. So, pag gusto mo yung ganon, yung kumari may premiere ka or gusto mong video na ipaharang dyan o ipanood, pwede yung alagad mong magbaba. Para iwas ang lagas ba. Gawa ka ng 10 ninja, dikit mo rin sa akin, haha, pero dapat may video lahat yung ninja mo. Sabi ni Ina. Idaan mo muna sa akin, sis Ina, oy. Agad-agad sa'yo, sis. Idaan mo naman sa akin. Kasi dito may night boot ka na, kuya eh. Kung may night boot ka dito, RE ka lang, walang problema. Labas na yan agad. Si night boot na. Pero pag gusto mo yung may video ka na gusto ipanood, isabay mo doon sa shoutout mo. Natawa si Ma'am Ina. Ina vlog, tapos na po, sabi ni Ink Chef. Diba? Let's cook! Thumbs up! Let's cook! Shout out! Guys, huwag kalimutan dikit kalembang si Madam Risa K. Sa mga gustong magpa-member dyan, magpa-member na, 25 pesos lang. Hi guys, yung available po sa 12 midnight Pinas time. Come and join me live streaming, free banana. Ay, 12 midnight ka na, Kuya Pulubi, kaya pala hindi ka nakikita eh. Ayan guys, pagkatapos ko dito, pasyalan nyo na si Sir Pulube, alas 12. Opo, Ina vlog, may harang din sana ang harang ko, tinapos mo din. Let's cook, may jacket ka na dyan, let's cook. Si Sir Sol, huwag niyo kalimutan guys, nagla-live stream din po yan, si Sir Sol, nagpapaayuda po yan. Host, Motorius, 2 saging for you. Dan host, please connect. Ayan. Don't forget, let's cook, to subscribe. Parang mapapa-English ulit tayo dito kay Let's Cook. Mukhang Englishero to ah. Si Kaden nagbaba ng bahay guys. Sir Puluwi vlogger, punta ako mamaya sa'yo, sabi ni Ink Chef. Let's Cook, nagbaba ng kanyang bahay si Let's Cook. Asa na yung bahay ni Let's Cook? Host, Inday, out po ako. Maraming salamat. Thank you. Kuya Sir Sol, dikit ka lang mga niyan si Sir Sol. Nash, itdang. Dikit ka lang bang sa'yo, Nash, itdang. Pag-ibig! Oyet vlog 2! Guys, si Sir Pulubi, dikitan nyo, may alas 12 siya na live streaming.
Oyet, vlog 2. San na ang iyong bahay? Sabi ni Ink. Ang ating Madam Risa kay guys. Dikit kalembangin nyo naman please. Let's cook. Naku. Let's cook. I'm here to your channel. Let's cook. My friend, I'm here. Wala ako ng tubig ko guys ha. DJ Jonah, the Gyno Remix. Ano po yung tubigadan? Ano po yung ng bigat? Oyet na po ba ng kanyang bahay? Host, if you have Ninja Extra, please give me. I give you more. Sure, let's go. Please subscribe the one I pin. And the one night boot is dropping. Okay? I'm here to your channel. Martial arts. I'm done to your channel, my friend. DJ Jonah, the Gyno Remix. Kain muna ko, host. BG lang muna. Thank you, Sis Ina. Tamsak babad iwan bakas kay Papa Teddy. Thank you, Roldan. Roldan, ayudahan kita. Saglit lang, please. DJ Jonah, the Gyno Remix. Let's cook! Ayan, sabi Yusel. Oyet, dalawa. Sarap ng luto mong lomi. Inday, pasensya na po. Maaga po pasok bukas. Salamat. Sir Sol, thank you. DJ Jonah, the Gyno. Yung iba hindi pa sila na pera pero may mga harang na kaso wala kita. Ay, Ink. Naabutan kasi sila ng wala talaga. Kay Lolo yun. Kay Lolo yun. Sassy Ma'am, thumbs up ko. Sassy Ma'am, shout out, Sassy Ma'am. Good evening po, Sassy Ma'am. Shout out. Sa mga gustong mag-bingo dyan, guys, dikit kalembang si Madam Risa, guys. Si Jennifer Vlogs, mayroong Granele sa September. May pa-premyo rin yan, may pa-Gcash. Kaya lablabin nyo na, please. Lablabin po, please. Ang ating member na si Roldan, Irisma na bago, huwag kalimutan, lablabin. Dikit kalem, host, kawawa naman kay Lolo, mapunta. Matalino rin si Lolo talaga, no? Skip nyo na lang, harang, kung hindi sila Moni. Pag hindi pa sila Moni, skip nyo na lang, guys, para walang kita si Lolo.
Haha, grabe, higpitan ngayon ng mga batas ni Lolo, kaya nga eh. DJ Jonel Tagaino. DJ Jonel Tagaino. Ako, buti na lang may pera na sa bahay ko, sabi ni Ing. Kaden Dan, sabi ni Let's Cook. DJ Jonel Tagaino. DJ Jonel Tagaino Remix. Ninja ni Maui. Hello po, host. Mega loud shoutout. Ninja ni Maui. Ayan, may jacket ka na. Guys, huwag kalimutan dikit kalembang yung nakapin, guys. At yung binababa ko po, ayan po si Roldan Erisma. Dikit kalembang lang po. Ang ating bagong member. DJ Jonel Tagaino. Si Jennifer Vlogs ay magkakaroon ng grand live sa September 26. May pa-price din yan. Dati hindi tayo host, harang at tusok dan, sabi ni Ninja ni Maui. Thank you Ninja ni Maui. Silver Wings, shout out. Hello. Kumusta na Silver Wings? Ayan, set reminder on, pakikalembang na rin. Ayan. Tamsak babad iwan bakas na lang sa'yo oyet. Vlog dating kalembang. Zinaya Faith. Hello Zinaya Faith. Shout out. Ayan, may jacket ka na. Thanks Giselle. Sabi ni Kaden. Nash Itdag official dan. All my bakas. Pabalik na lang, sabi ni Sir Pulube. Salamat sa jacket, sabi ni Ninja ni Maui. Shout out. Si Silver Wings, ayan, nagbaba na kanyang reminder. No, welcome po, Kaden. Alagad, sabi ni Giselle. Guys, dikit kalembang sa mga bagong pasok, sa mga gustong mag-bingo-bingo dyan at manalo po ng 500. Dikit kalembangin niyo po yung nakapin, si Madam Risa. Dikit kalembangin niyo po, ang pinakamababang price na pag nanalo kayo ay 200. Salamat Idol Roldan, nakikikain ako dito kay Ina Vlog. Kain na tayo, sabi ni Oyet. Salamat. Ayan, padikit ng saging nyo, kapatid, bibigyan ko rin kayo, bibingka, mainit pa. Ayan, Ninja ni Maui, gusto mo bang may pagpalitan ng 5-5 na alagad dyan sa loob? May gusto may pagpalitan dyan ng 5-5. DJ Jonel Tagaino. Gamit Hindi ko nabasa na. Thank you, Kaden. Ayan. Si Giselle din.
Jusela mo ba ng bayad tsaka si Oyet? Ano oras tayo nag-live mo? Mag 3 hours na ako, guys. DJ Jonah, the Dino Remix. Punta muna ako sa nakapin. Ayan. Maui, magbakas ka doon ng Inday Tef, please. Maui, salamat. Bukas ang aga tayo. Sel, ikaw sunod pagkatapos na nakapin. Ayan. Diyan ni Maui, baba ka ng bahay mo dyan. Magbakas ka lang doon ninja ni Maui ng Inday Tef, ha, para alam ni Madam Risa K. Sa mga naboboring dyan, guys, si Madam Risa K po ay lagi pong may bingo. Ang pinakamalaking bigay niya is 500. Pag nagpa-member ka, 25 pesos lang yan. Pag nag-join ka naman sa kanyang bingo, panalo ka ng 200 pesos every bingo mo. Ina vlog. Thank you, sis Ina. Dan nasa nakapin po at bakas. Ayan. Tinuturuan ko po si Oyet maglapag at magdikit, marunong ho. Ina, salamat. Staff Auditor Fuentes. Ayan na po ba ng kanyang bahay? Shoutout po, Staff Auditor. Alexander Manigbas. Ayan. Dati pong dikit sa inyo, sir. Dikit kalembang ko na lang po itong aking alagad. Sir Alexander Manigbas. Salamat po. Sis Jel, homemade, meron ka ng ano? Meron na ba tayong ano dyan? Premiere? Si host, gagawa pa lang si host. Sana umabot. Gagawa pa lang bukas. Dan na ninja, pabalik na lang po. Thanks, sabi ni Yusel.
Ninja di Maui, done all. May bakas, pabalik na lang. Sabi ni Sir Pulube. Good evening, host. Tamsak Dan. The Edlin, shout out the Edlins. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of the Ayan, may jacket ka na. of man. Roll Dan. Dan kay Silver Wings, guys. Pag nag-shoutout sila sa inyo, balikan nyo naman, guys, ha. Lalo na yung baby yung bahay, please. Lalo na yung baby yung bahay po. I'm feeling a little peculiar. It's the way we this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I see from the top of my lungs what's going on. And I say, yeah. Yung bahay po ni Roldan ay binababa po ni Nightbot. Dikit kalembang lang po, please. Pulube, hello, hello. Edlins, may jacket na po. DJ Jonah sa Dino. Guys, wag kalimutan dikit kalembang si Madam Risa, guys, ha, please. Andiyan si Sir Pulube, wag kalimutan po. $2:33 pa lang ako. Ano mong oras ko kanina? Ina-ina. Nagba na kanyang bahay, guys. DJ Jonah sa Dino. Miss Connie, shout out pa jacket. Ayan, huwag lang kalimutan dikit kalembang si host. Ayan, Miss Connie, baba na ng bahay, please. Dikit kalembang, tamsak lang po, please. Sa bahay ni Inday. May jacket na po. DJ Jonah sa Dino. Dana sa'yo, Inday Maui full pack. Ayan, Inday Maui, pakibalikan po si Roldan, please.
Jonah sa Gyno Remix. Guys, huwag kalimutan dikit kalembang si Madam Risa, okay? Please lang. Please lang, pakiusap naman dyan. Sis Jennifer, shoutout. Guys, huwag kalimutan dikit kalembang si Jennifer Vlogs, ha? Meron niyang granel si September. The Edlins, nagpupa ng kanyang bahay. DJ Jonah sa Gyno. Ano yung gagawin ko? Hindi ko ma-upload thumbnail ko. Bakit? Ba't di mo ma-upload? I-save mo sa ano? Hindi siguro yung size ba? Sis, yung size. Yung size. Na-try mo na yung size. Baka hindi match. DJ Jonah sa Gyno. Sa community ba yon? Oo, sis Jen, sa community. Hindi mo ma-share? Baka yung size. Hindi, na-upload mo naman sa'yo eh. Diba? Na-upload mo sa'yo. DJ Jonah sa Gyno. Ba't ka hindi ma-upload? DJ Jonah sa Gyno. Sa community ba yon? Ang gawin mo sis, punta ka sa PixArt na lang, PixArt. PixArt, dun ka na lang mag-edit. Doon ka na lang mag-edit, kaya. Oo, size yan sis, size. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Dahil sa work, TikTok pa rin. Sabayan ko na si DJ Jonah. Bye.
Nagawa na eh. Paano ba yun? I-edit mo sa ano i-edit mo sa PixArt. Thumbs up dan host Jasper Vlog. Mega loud shoutout. Dikit kalembang lang kay host please. Sasi, thank you. Paano kaya? Dan Tusok, ayan. Dikit kalembang lang Jasper kay host para ayudahan din kita. Sige, Jasper, dikit kalembang lang ako. Huwag kalimutan dikit kalembang si host, ha? Dikit kalembang lang kay host. DJ Joanna Sagayno Remix. Sis JM, thank you. Jasper, din ako sa iyong bahay. On the way, Jasper Vlog, sabi ni Oyet. Dan na po. Ayan. On the way, Jasper. Ayan, on the way daw sa'yo, Jasper. Jasper, padikit kalembang naman ako sa nakapin. Mag-shoutout ka lang doon, Inday Tef. Sa mga gustong mag-bingo, manalo ng 500 pesos. Taga Japan yan. Dikit kalembang. Ito rin, dikit kalembangin mo rin to. Patay mo atan. Dikit kalembangin mo rin to si Jennifer Vlogs. May pag-run LS sa September. Win Gcash din po dyan. Hindi lang Gcash. Meron siyang may pa banana siya. May pa WH. May pa play. May pa play siya. Mega shot sa lahat, sabi ni Jasper. Ayan, Jasper, dikit kalembang mo naman yung nakapin. At saka si Jennifer Vlogs. At saka si Roldan. Kailangan mo i-edit. Saan mo ba in-edit? Kailangan mo mag-edit. Ay, sa community sis, wala. Pag sa community yung picture, may size lang talaga siya. Si Pinay, oh. Si Sis Pinay, no? Si Sis Pinay gumawa. Ang mangyayari niyan, yung picture, pag malaki, hindi talaga kasya sa community. Ang i-share mo yung, yung set reminder mo sa September 26. Yun ang i-share mo sa community. Yun ang i-share mo. Hindi na picture. Yung mismong Granel S mo na reminder.
Oyet, dan dikit ka lang bang daan ka sa LS ko, sabi ni Jasper Vlog. Pwede naman na, nakita ko nga kanina yung thumbnail mo eh. Yung thumbnail mo, yun ang ilalagay mo. Di ba parang yung ginawa ko? Ang ingay naman itong tugtog ko na to. Dan kay Jasper. Ayan, Jasper, pakibalikan si Roldan Erisma. Ito yung kanyang bahay. Binababa ni Nightboot, Roldan Erisma. Ganito. Video yun eh. Hindi. Di ba, magsiset reminder ka. Set reminder ka ng September 26. Di ba? Yung September 26 na yon, yun yung isi-share mo sa community natin. Hindi na picture. Yun na mismong yung reminder mo. Ganon. Yung thumbnail mo, yun din ang ilagay mo na doon sa September 26. Miss Tin Tamsak. Hello, Miss Tin. Shoutout. Ayan, may jacket ka na. Diba, yung parang ginawa ko, nag-advance ako ng patamsak, diba? Oh, okay, oh, yun. Salamat, host. Welcome, welcome. Miss Tin, dikit kalembang mo lang si host, please. Salamat. Para mabigyan din kita ng ayuda. Host, uwi na ako. Tumambay lang ako dito sa bahay ni Ina Vlog. Galing akong trabaho. Salamat sa ayuda, host. Balik ko na lang ulit pag may time. Sige, no problem. Lagi kasi ako may trabaho maghapon. Salamat, dumikit. Thank you, thank you. Ingat-ingat ka. Ano, Oyet, ha? Sana nabaksin na kayo dyan. Dating dikit na ako sa iyo, host. Thank you, Miss Tin. Baba ka ng bahay, sis. Dikit kalembang, Jasper. Padikit kalembang naman sa nakapin. Miss Tin, padikit kalembang naman sa nakapin. At itong binababa ko, Jennifer Vlogs at saka si, Rolando. Andyan sila para magsukli. Si Risa K, magbakas lang kayo doon para balikan kayo. Bikenemen. Okay lang, baba ka dyan, Miss Tin. Sa mga gustong manalo ng GCash, bingo, pakidikitan po si Risa K at saka si Jennifer Vlogs. Binababa po yan ni Nightboot. Miss Tin, magbakas ka lang doon ng Inday Tech, please. Salamat. Baba ka ng bahay, sis, para maayudahan ko na rin habang nagdidikit ka dyan. Dan kay Miss Connie Pulpak, sabi ni Roldan. Sino si Miss Connie? Miss Connie, pabalik po kay Roldan, please. On the way sa nakapin. Ayan. Castro, J, hello. Sila, hello. May jacket ka na. Castrong J, ayan. Dikit ka lemang lang kay host, please, para maibalik ko po sa inyo. On the way sa nakapin, sabi ni Miss Tin. Ano daw?
DJ Jonel sa Gyno Remix. Urus tayo palit-palit. Saan ba yun? Kantahan. Dana sa nakapinri sa pasukli po, sabi ni Mistin. Mistin, baba ka ng bahay, ako magsusukli po. Saan ba yung sabi yung ano? So, dalag na irahan nila. Sure, pinila mo. Baka 10 binigay nila. Tikit lang yung food Oh, dito. I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the best. Ayan, Mistin. Dito ako sa yung bahay, ah. Tina Atulfo. Tina, dito ako sa iyong 11 point K na mansyon. Salamat, salamat. Andyan na host. Andito ako sa iyong cutest Pomeranian puppy. Ayaw talaga. Ha? Gawa ka na lang ulit. Dikit ka lang bang Madam Tina Atulfo. On the way, Miss Tin. Sabi ni Kaden, ayaw talaga. Anong ayaw, sis? Iceman. May galot shoutout, Iceman. Shoutout. Kumusta na? Hello, Madam Inday. I'm back. Ayan, Iceman. Kumusta ka na, Iceman? Tagal mong nawala, ha? Kumusta na? Hindi ka sa thumbnail? Doon sa ano, sa ginagawa mong ano, LS? Sa ginagawa mong LS, sis? Doon mo ba, ba't kanina nakapasok doon sa ano mo, thumbnail mo? Nagbaba ka kanina eh. Mayroon ka, andun naman yung thumbnail mo. Screenshot mo nga sa akin, sis, please. Send mo sa akin. Okay lang. Ayan, Iceman. Dikit kalembang naman dyan sa ano, kay Jennifer Vlogs at saka kay ano, Risa K. Kung gusto mong ano, may pabingo yung mga yan, may pabingo. Video yon. Yung sizes, gawa ka na lang na iba. Sa PixArt ka gumawa. Kasi sa PixArt, may size. Pwede rin naman dyan sa ano, sa laptop mo, pero i-search mo yung size na dapat. Para kasya doon sa thumbnail. Dan Kalembang all, hindi na nagbakas Mistin, paayuda, salamat po, sabi ni Kaden. Ito po yung bahay niya. Pinababa po ni Nightboot. Shoutout ka lang doon ng Inday Tef, Iceman. Salamat, Iceman, ha. Dan, dikit Kalembang Mistin, sabi ni Ina. Ayan, Miss Ina, pabalik na lang po sa kanila. Salamat.
Miski na naboblik kami. Magandang nilag, puso ko yung natihat. Wala nang hintay, ligaya kilabing ko. Magandang nilag, e pamilero ka. Dandy Kate Kalemba. Ayan, nasa na si Miss Tin? Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganito nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ay naaalis. Natanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang sila. Magandang dilag. Hard. Pero ano si Miski, nagmaayos na, nagmaayos na. Saan yung bahay niya is Manta? Sakit na mata ko. Saan yung bahay niya is Manta? Meron. Ika'y mahal pa rin. Jennifer Vlog, Dan. Hugasan ko na muna plato, sabi ni Ina-Ina. Sige lang, Ina-Ina, sis. Thank you.
Ayan si Iceman. So, bahay Iceman. Ayan po yung bahay ni Iceman. Iceman, nag-shoutout ka ba kay Madam Risa, kay? Dikit kalembang mo yung nakapin. May pabinggo yan. Hala, 157 pa rin siya. Ang tagal na wala. Busy ka ba, Iceman? Ayun ako na ito. Sampai sa akin. Maliit pa rin yung bahay nga niya eh. Baba siya ng baba sa rin niya. Magbuwa ka sa DJ Jonas sa Dino Remix. ibaba lang. Opo, madam. Dami work, sabi ni Iceman, no? Guys, bukas ulit tayo magkita-kita. Wala ko ba ano pa alaga. Tapos na paano yung muna? O, bukas na ulit. Sabi nung balik bukas si Iceman talag. Ano natin? Iceman, bukas balik ka ha. Ayuda tayo. Kita-kita ulit tayo bukas. May gagawin pa kasi ako. Kita-kita tayo ulit bukas, guys. Salamat ha. Sis Jennifer, salamat sa iyo dyan. Kay Madam Risa na nagpakulay na ating buhay. Sir Roldan, salamat ha. Sa iyong pa-member. Thank you, thank you. See you again tomorrow. Paalam everyone. Every 2, every 3.